Pearlville TV, Peerless Medicine God, Kabanata 781. Malupit na sitwasyon. Sa lakas ni Pangyan, ang pagbaba sa isang arena lord ay natural na isang bagay na walang kahirap-hirap. Sa ikatlong araw ng pagtatanggol sa platforma, napanatili ni Pangyan Yan ang kanyang posisyon at nanalo ng dalawang pusunod-sunod na laban. Bagamat mabigat ang lakas ni Pangyan, hindi pa rin ito kakilakilabot hanggang sa walang nang ahas na haminin siya. Ang mga 7th level boundless realms na iyon, kahit ilang 6th level boundless realms, ay aakyat lahat at haminin siya. Kaya lang, hindi kailanman pinangarap ni Pang na ang unang laban sa ikaapat na araw, talagang lumapit si Tang Fan upang haminin siya kaagad, at pagkatapos ay pinasabog siya ni Tang Fan ng malini sa platform. Higit pa rito, sa pamamagitan ng isang gabing pahinga at rehabilitasyon, si Tang Fan ay tila mas malakas pa kaysa kahapon. Pagkatapos ng ikaapat na araw, direktang nakakuha si na Yang Wenyao at Ye Yuan ng mga advancement quota dahil wala nang nang ahas na hamunin sila. Matapos si Pei ni Tang Fan si Pang Yan, ganoon din, walang nang ahas na umakyat muli sa stage. Ang pagkuha niya ng pwesto ay sandali lamang. Batay dito, tatlong kota na lang ang natitira. Simula sa ikalimang araw, sunod-sunod na matinding pakikipaglaban ang naganap sa tatlong arena na ito. Sa huli, umasa pa rin si Pang Yan sa kanyang malakas na lakas at nakakuha ng kota. Ang ikalimang kota ay kinuha ng isa pang 7th level Boundless Genius ng Yes City sa huli. Ngunit ang ikaanim na kota ang hindi inaasahan ng lahat. Sa pamamagitan ng tatlo hanggang apat na araw ng pakikipaglaban, aktwal na nakumpleto ni Muyo ng isang daang magkakasunod na panalo na nakuha ang huling kota. Ito ay nagpatuwa kay Pei Wen Ang anim na lugar na ito, ang Ancient Opulence City ay aktwal na sinakop ang dalawa. Ito ang hindi niya inaasahan bago dumating. Nagdala siya ng anim na tao, at wala ni isa ang nasa 7th level Boundless Realm. Ang ganitong uli ng lakas ay ang pinakamaraming nakapagranggo lamang sa mid-range na posisyon. Kahit na ang pagsusumikap para sa isang kota ay hindi posible. Pagkatapos ng lahat, ang ganitong uri ng kompetisyon sa pagpili, mayroong masyadong maraming mga eksperto. Ngunit sino ang nakakaalam na hindi lamang ang kanyang mga tao ay nakakuha ng isang kota, ito ay dalawa. Ang ganitong uri ng hindi inaasahang pag-aani ay nagparamdam sa kanya na ang kaligayahan ay dumating ng biglaan. Matapos makuha ni Moyo ng kota, tumakbo pa si Pei Wen Cheng sa harap ni Wu Jiangqing at nagpakitang gilas saglid. Sa pagtingin sa mukha ng kabayo ni Wu Jiangking, si Pei Wencheng ay walang katulad na galak sa kanyang puso. Kasunod ng anim na kota na napagpasyahan, ang kompetisyon ng Division Competition Zone ng Ye City ay natapos din ng kasiya-siya. Kinabukasan, ipinatawag ni City Lord Yang Senador ang anim na tao na sumulong sa pagkakataong ito. Sa sandaling nakita ni Yang Senador si Pei Wencheng, hindi niya napigil ang tumawa ng malakas habang tinatapik ang kanyang mga balikat at sinabing, "Oh, Wencheng, hindi ko talaga masasabi na mayroon kang potensyal na maging isang mahusay na hukom ng talento." ang iyong sinaunang karangyan. Ang lungsod ay talagang masasabing humanga sa mundo sa isang napakatalino na gawa sa pagkakataong ito. Ngumiti si Pei Wencheng at sinabing, masyadong mabait ang kamahalan. Haha, swerte lang, swerte lang. Kinawayan niyang senador ang kanyang kamay at sinabing, huwag kang maging mahinhin, Wencheng. Balita sa kompetisyon ng Yes City sa pagkakataong ito, naabisuhan ko na ang pamilya Pei. Tuwang-tuwa ang pamilya Pei sa iyong pagganap sa pagkakataong ito. Sinasabi na bibigyan kanila ng Flying Crane Profound Torrential Peel. Ang Flying Crane Profound Torrential Peel ay isang medicinal peel para tulungan ang mga martial artist ng Heaven Enlightenment Realm na makalusot sa mga cultivation realms. Napakahalaga nito sa Crimson Afterglow Holy Land. Kung walang tiyak na katayuan, walang paraan upang makuha ito. Ang kanyang sariling katayuan ay hindi masyadong mataas, ngunit si Pei Wencheng ay may isang nakatatandang kapatid na lalaki na isang banal na anak. Kung hindi, hindi rin siya itatalaga sa labas para maging City Lord. Ang Flying Crane Profound Ferencial Peel na ito ay isang napakahalagang medicinal peel kahit kay Pei lalo na kay Pei Wen Cheng. Nang marinig ito ni Pei Wen Cheng, nabalisan niyang sinabi, totoo ba ang iyong mga salita, ginoo? Tumanggaw siyang senador at sinabing kung hindi dahil sa tiyak na balita, paano ako mangangahas na ibuka ang aking bibig ng madali? Malamang, papunta na ang sugo ng pamilya Pei sa kasalukuyan. Alam mo rin na ang banal na lupain ay may maraming paksayon. Ang paligsahan para sa mga kota na ito ay natural na napakatindi din na nakuha mo ang dalawang kwesto ng sabay-sabay, natural na nakakatulong ito upang makakuha ng malaking mukha para sa pi family maliban sa Flying Crane Profound Torrential Peel ang oras na ito ay tiyak na hindi din kakaunti. Tuwang-tuwa si Pei Wencheng habang sinabi niya, maraming salamat sa balita ng kamahalan. Ikanaway niyang senador ang kanyang kamay at sinabing, nagpapasalamat sa akin para sa ano. Ipinapalim ko lang sa iyo ng kaunti ng maaga. Ang pagkuha ng gantimpala na ito ay ikaw mismo ang nakatuklas ng mga talento na may maunawang mga mata. Wala akong kinalaman sa akin. Sa gilid, ang mukha ni Wu Jiangking ay namumula na, berde sa inggit sa loob ng ilang sandali. Nais ni Wu Jiangking na makakuha ng Flying Crane Profound Torrential Peel kahit sa kanyang panaginip. Ngunit ang medicinal peel na ito ay masyadong mataas ang demand. Ang angkan ng pamilya ay hindi maaaring magbigay nito sa lahat. Hindi niya inaasahan na si Pei Wencheng ang taong ito ay nagkaroon ng bagong kabuhayan at talagang nakuha ang pagkakaloob ng Pei family. Sa katayuan niyang senador na nagsasabi sa harap ng napakaraming tao, ang bagay na ito ay karaniwang naitakda na sa bato. Paano siya, Wu Jiangqing, hindi may ingit? Walang ideya kung anong kalokohang swerte ang mayroon si Pei Wencheng ng taong ito, para talagang makahanap ng freak na tulad ni Ye Yuan. Pagkatapos ng munting usapan kay Pei Wencheng, sinabi niyang senador sa anim na tao na sumulong ng may mahigpit na mukha, dahil ang anim sa inyo ay namumukudtangin na sa masa, bilang organizer ng Division Competition Zone ng Yes City, natural na kailangan kong batiin lahat kayo. Ngunit ang nais kong bigyan ng babala ang lahat ay hindi pa rin ngayon ang oras upang maging masaya dahil ang kalupitan ng Grand Finals ay malalampasan ko ang ilang mga balita. Ang grand final sa pagkakataong ito, ang 9th level boundless pataas ay mayroong dalawang pung higit sa mga tao kaysa sa akin na upang maabot ang 9th level boundless realm sa edad na ito, wala ni isa sa kanila ang isang pangkaraniwan na tao. Nang marinig ang mga salita Yang senador, ang kagalakan ng lahat mula sa pag-advance pa lang ay agad na nawala. Bukod kay Ye Yuan, lahat ng iba ay may napaka na na ekspresyon. Maliwanag, nakadama sila ng matinding pressure. Si Yang Wen Miao ay hindi rin exception. Sa totoo lang, matagal nang naghahanda ang mga taong ito tungkol sa kalupitan ng Grand Finals. Ngunit talagang hindi nila inaasahan na ang kompetisyon sa pagpili ng quasi Holison sa pagkakataong ito ay talagang magiging brutal sa ganoong antas. Sa kabuuan na anim na pung tao, mayroon talagang 20 sa 9 level Boundless Realms. Anong uri ng konsepto ito? Higit pa rito, sino ang makakagarantiya na ang mga 8th level Boundless, 7th level Boundless, kahit nakabilang sa 6th level Boundless, at 5th level Boundless Realms ay walang mga freak tulad ng Tangfan at Yayuan? Ito ay hindi na walang sinuman ang maglakas loob na hindi igaransya ito, ngunit tiyak na magkakaroon ng mga freak na iyon. Napakahusay ng pangakit ng pagpasok sa Crimson Afterglow Valley. Kahit si Yayuan, isang dating alchemy emperor powerhouse, ay naantig, pati na ang iba. Sa makatuwid sa pagkakataong ito, ang mga batang henyo na hindi gustong ipakita ang kanilang talino ay lumabas ng sabay-sabay. Ayon sa paraan ng pagsasabi niyang senador, ang mga dark horse tulad ni Yayuan at Tang Fan ay nakikita sa lahat ng dako sa oras na ito. Maraming mga batang henyo na hindi kilala bago ito ang lahat ay lumitaw sa pagkakataong ito. Apat o limang tao ang nagbuhos ng sabay-sabay sa ilang division competition zone. Ang mga henyo na yun na orihinal na tiningnan ng mabuti ay sa halip ay inalis ng isa-isa. Ang ganitong klase ng line-up ay seryosong hindi sila mapasaya. Dahil pumasok sila sa grand finals, walang sinuman ang hindi nagnanais na makakuha ng magandang ranggo. Upang maakit ang mga henyong ito na pumasok sa banal na lupain, ang Crimson Afterglow Holy Land ay nagbuhos din ng malawak na kapital sa pagkakataong ito, na dumudugo sa kanilang reserba. Ang nangungunang sampung kabataang henyo ay makakakuha ng walang katulad na mapagbigay na mapagkukunan ng paglilinang. Sa ilalim ng ganitong uli ng tukso, kakaunti ang hindi matitinag. Ang lakas ng mga kabataang henyo na ito ay halos pareho ang ranggo. Ang huling sitwasyon ng labanan ay tiyak na magiging napakatindi, kahit na sa lawak ng brutal. Sa ganitong mga kalagayan, ang pagnanais na makapasok sa nangungunang sampung ay mas mahirap kaysa sa pag-akyat sa langit. Ipinahayag niyang senador ang mga panganib at benepisyo ng kalupitan ng Grand Finals at tinamaan niya ang mukha ng anim na tao, ngunit natuklasan niya na si Yeyuan ay napakahusay mula simula hanggang katapusan. Hindi niya napigil ang magtanong at sinabing, "Yeyuan, nakatingin sa iyo, parang hindi ka masyadong nag-aalala." Kabanata 782 Crimson Afterglow Holy Land hindi inakala ni Yeyuan na magsasalita siyang senador at magtatanong sa kanya. Nakangiting sagot niya, sa halip na mag-alala tungkol dito, maaari mo rin gamitin ng husto ang isang buwang oras na ito para mag pa ng kaunti. Ang lakas ng bawat isa ay halos magkatulad. Bawat pagtaas ng lakas ay natural na pagtaas ng pagkakataong manalo. Natigilan siyang senador. Hindi niya inaasahan na sasabihin talaga ni Yeyuan ang mga ganoong salita. Sa pag-iisip ng mabuti, parang ito talaga ang kaso, kung ang pagkakaiba ng lakas ay masyadong malaki, ang isang buwan na oras ay natural na walang gaanong paggamit. Ngunit ang lakas ng anim na taong ito ay malinaw na walang malaking pagkakaiba. Kung sino man ang nanalo o natalo, posible. Sa ilalim ng gayong mga kalagayan, sa loob ng isang buwan, ang isang tao ay maaaring gumawa ng maraming bagay. Ang mga salita ni Yuan ay nagpapahinga ng gusto sa estado ng pag-iisip ng iba pang limang tao. Ngunit ang pakiramdam ng pangangailangan ng madali ang pagkilos ay tumaas. Kung hindi dahil naruroon siyang senador, hiniling nila na makapunta sila at pumasok kaagad sa isang retreat. Medyo nagulat siyang senador kay Ye Yuan. Ang kabataang ito ay tila may kapantay na ulo na hindi katimbang ng kanyang edad. Ye Yuan, nakita ko na nung nagdedepensa ka sa arena dati, parang may natitira ka pang lakas. I wonder if you have any goal enter the grand finals this time. Tanong niyang Senador. Ngumiti si Ye Yuan ngunit hindi nagsalita. Ngunit sumingit si Pei Wencheng nang makita niya ang sitwasyon, may kaunti akong alam tungkol dito, ang layunin ni Yeyuan ay ang lugar na iyon para makapasok sa Crimson Afterglow Valley. His. Lahat ay huminga ng malamig na hininga. Hindi ba masyadong malaki ang layuning ito? Nang marinig ito, medyo hindi maisip. Ngunit umiling siyang senador at tumawa sa kabila ng kanyang sarili habang sinasabi niya, ang mga kabataan na may lakas, may mga layunin, ay isang magandang bagay. Ngunit ang pag-abot sa kabila ng kanyang pagkakahawak, malamang nababalik ang isa na may pagkabigo sa huli. Nakangiting sabi ni Yeyuan, Kamahalan, kung wala ng iba, babalik muna ako para magtanim. Pagkatapos magsalita, hindi pinansin ni yuan ng mga taong mukhang tulala, tumalikod, at lumabas. Tumigil ka nga dyan. Naglakas loob ka talagang maging walang galang kay Lord Yang. Sa tingin ko ay pagod ka ng mabuhay. Sa wakas ay sinamantala ni Wu Jiangking ang pagkakataong sumabog. Nagulat na sabi ni Yuan, sinasabi ng ating Panginoong Yang na hindi ko kayang abutin, kaya mas nililinang ko pa ang ilang sandali sa isang nakababahalang paraan. Paano ito naging kawalang galang kay Lord Yang? Ikaw. Twisting logic. With the likes of your bit of strength and you also dare to dream about enter the crimson afterglow valley, simply daydreaming in broad daylight. Hey, kahit anong sabihin mo. Ang munting panginoong ito ay nagmamadali pa sa paglinang, see you later. Talagang umalis si Yuan sa City Lord Manor pagkatapos niyang magsalita. Si Yang Wenyao at ang iba pa ay halos hindi na makapaghintay noon pa man. Nang makitang umalis si Yayuan, ipinatong ni Yang Yao ang kanyang mga kamay kay Yang Senador at sinabing, pare, kailangan ding magtanim ng batang ito. Magpapaalis muna ako. Bahagyang nag-alinlangan si Yang Senador, ngunit tumanggo pa rin siya at sinabing, nakikita ko na parang hindi na rin kayo maaaring manatili. Sige na. Si Yang Yao at ang iba ay parang nakatanggap ng amnestya, kaagad na bumalik para pumasok sa closed seclusion. Pagkaalis ng lahat, pinigilan ni Yang Senador si Pei Wencheng at nagtanong, talagang may ganitong lakas si Yayuan? Saglit na nag-isip si Pei Wencheng at sinabing, actually, bago pumunta dito, naisip ko rin na nagbibiro siya. Pero ngayon, medyo may pag-asa na ako sa kanya. Marahil ang lakas na sumasabog niya sa panahon ng kompetisyon ay magbibigay sa atin ng malaking halaga. Shock! Ang Crimson Afterglow Holy Land ay itinatag sa ibabaw ng isang ugat ng espiritu. Ang enerhiya ng kakanyahan ay labis na sagana. Kahit na ang kasalukuyang Crimson Afterglow Holy Land ay tinanggihan na, ang lugar na ito ay isang napakayabong lupain din. Dumating at umalis ang mga tao, walang katapusang agos ng mga kabayo at karwahe. Ito ay isang marangal na malakihang lungsod. Ang populasyon sa banal na lupain ay hindi kasing dami ng isang malaking lungsod tulad ng Yes City. Ngunit ang sukat ay medyo mas malaki. Bukod dito, ang mga lakas ng mga martial artist ay hindi rin maihahambing sa malalaking lungsod na iyon. Isang buwan ang lumipas sa isang kisap mata. Ang grupo ni Yehua na anim na sumulong ay sumunod kay ang senador sa banal na lupain. Si Yayuan ay isinilang sa isang Super Holy Land at walang gaanong pakiramdam sa ganitong uri ng maliliit na banal na lupain. Sa halip, maliban kayang senador, ito ang unang pagkakataon ng iba na pumasok sa banal na lupain. Napuno sila ng kuryosidad sa lugar na ito. Ang reserbang lakas ng Holy Land ay halos mga martial artist ng Heaven Enlightenment Realm. Talagang hindi nila binibigyang importansya ang Boundless Realms. Ang pag-oorganisa nitong Quasi-Holy Selection Competition sa pagkakataong ito ay isang hindi pa nagagawang okasyon. Ang mga paksayo ng banal na lupain ay masalimuot at masalimuot. Sa panahong ito, mas mabuting maging mas maingat kayong lahat. Huwag sakta ng mga tao, at subukang magkaroon ng kamalayan sa sarili. Siyempre, hanggat maaari kayong pumasok. Ang nangungunang sampong, magkakaroon ka ng mga kwalifikasyon upang makapasok sa banal na templo sa oras na iyon. Ang mga puwersang ito ay natural na hindi maglalakas loob na saktan ng lahat, tinignan niyang senador upang paalalahanan nang makita niya ang lahat ng mausisa na hitsura ng sanggol. Siyang senador ay ipinanganak sa banal na lupain at nakasaksi sa hindi mabilang na mga henyo. Natural na alam niya na ang mga kabataang ito ay mayabang sa puso at mayabang sa ugali. Magkakaroon pa nga ng hilig sa pag-atake sa isang salita ng hindi pagkakasundo. Gayunpaman, sa mga background ng mga taong ito sa harap ng kanyang mga mata, hindi nila kayang sakta ng ilan sa mga pangunahing paksayo ng banal na lupain. Kailangan malaman ng isa na kahit na ang mga martial artist ng Heaven Enlightenment Realm ng banal na lupain ay hindi kasing dami ng buhok sa isang baka, daan-daan ng tiyak na umiiral. At sa likod ng mga taong ito, karamihan ay lahat ay Faceless Realm Powerhouses. Faceless Realm Powerhouses, sila ang mga mid-level na haligi ng banal na lupain. Kung nasakta ng isa ang mga martial artist ng Faceless Realm, hindi sila matutulungan ng mga Panginoon ng lungsod sa likod ng ilang taong ito. Siyempre, siyang senador mismo ay isang Faceless Realm Powerhouse din. Kaya lang, ang mga paksayon sa loob ng banal na lupain ito ay marami ang hindi niya kayang masaktan. Naglalakad ang grupo ng may dumating na dalawang tao sa harapan. Younger brother Yang Senador. Kamusta? Ang nasa harap ay isang matandang lalaki na agad na bumati kay Yang Senador, ngunit ang kanyang mga mata ay sumulyap kay Ye Yuan. Ngunit ang ibang tao ay ang matandang kakilala ni Ye Yuan. Ito ay tiyak na si Zhao Chen. Halatang labis na nagulat si Yang Senador sa pagdating ng matanda at nagmamadaling sumaludo habang sinabi niya, nakita ko na, Chairman Zhao. Tumawa si Chairman Zhao at sinabing, Haha, narinig ko na nakakuha si Younger Brother Yang ng ilang magagandang talento sa pagkakataong ito. Espesyal na dumating ang Zhao na ito para tingnan. Ang mga henyong martial artist na napili ng Division Competition Zone ng Ye City sa oras na ito ay dapat itong ilang mga tao, tama. Haha, talagang mabubuting lalaki na may kapansin-pansing hitsura. Sinabi niya na ito ay darating upang tingnan ng lahat ng mga martial artist. Ngunit nang makita niyang senador ang mga mata ni Chairman Zhao, paanong hindi pa rin niya alam na narito siya para kay Ye Yuan? Maliban, medyo naalarma siya sa loob. Ang isang maliit na batang divine traversing realm ay maaaring talagang yan ng Lord Chairman ng Crimson Afterglow Branch ng Meteor Trading Company upang personal na lumabas at tanggapin. Mukhang hindi ganoon kadali ang pagkakakilanlan ni Yeyuan. Bagamat medyo hamina ang lakas ng Meteor Trading Company nitong mga nakaraang taon, ito ay isang tunay na asul na Rank 1 Holy Land. Ito ay ganap na hindi kung ano ang kanilang uli ng maliit na banal na lupain ay maaaring labanan sa ang isang random na second level daw profound powerhouse na ipinadala nila ay maaaring sirain ng Crimson Afterglow Holy Land. Siyempre, ang mga banal na lupain kung saan matatagpuan ang mga kumpanya ng kalakalan ay palaging may pagkakaisa bilang isang kabutihan. Maliban kung walang ibang pagpipilian, hindi sila madaling pumunta sa digmaan. Sa paggawa ng negosyo, ang reputasyon ang pinakamahalaga. Ang pagpuksa sa banal na lupain ng mga tao sa patak ng isang sombrero ay ganap na isang bagay na nakapipinsala sa iba ng walang benepisyo. Ang Chairman Zhao na ito ay ang taong namamahala ng Meteor Trading Company ng Crimson Afterglow Branch. Upang aktual na dumating ng personal upang salubungin, ito ay talagang isang kakaibang bagay. Narinig niya na itong si Yuan ay isang ascender lamang. Paano naging posible na maugnay sa gayong pangunahing figure? Ngunit ang pagkabigla ay pagkagulat, ang mukha ay kailangan pa rin ibigay kay Chairman Zhao. Masyadong mabait si Chairman Zhao. Sabi niyang senador, Nakangiting sabi ni Chairman Zhao, younger brother Yang, our meteor trading company has some business dealings with this little brother Ye Yuan. Just nice then. Our Crimson Afterglow branch is looking for him to discuss some things, kaya dumaan kami. Sana hindi magagalit si Kuya Yang. Naisip niyang senador sa kanyang sarili na totoo nga. Sinabi niya ng pasalita, huwag mang gahas, huwag mang gahas. Kabanata 783 Ilang Intel ang matandang ito, si Zhao Ting, ay ang Crimson Afterglow branch ng Meteor Trading Company. Bilang taong namamahala sa Meteor Trading Company, ang tono ni Zhao Ting ay nakakagulat na napakamagalang kay Ye Yuan Kung makita ng mga tao ng Crimson Afterglow Holy Land si Zhao Ting na napakagalang kay Ye Yuan tiyak na matatanggap sila ng malaking pagkabigla. Kahit na ang lakas ni Zhao Ting ay hindi kasing lakas ng sa banal na Panginoon, ang kanyang katayuan ay hindi gaanong mababas sa banal na Panginoon. Ang isang heavyweight class figure na tulad nito ay talagang napakagalang sa isang kabataan ng Divine Traversing Realm. Magiging hindi ka panipaniwalang magugulat ang mga tao. Sumulyap si Yuan kay Zhao Ting, pagkatapos ay tumingin kay Zhao Chen na tahimik sa gilid, at nakangiting sinabi, nandito kayo para sa mga formula ng pill, tama. Ngayon na. Naalarma si Zhao Ting nang marinig niya iyon at hindi niya maiwasang tumingin kay Zhao Chen nang may pagtataka. For a moment, hindi niya talaga alam kung paano niya sasagutin, Matagal na niyang narinig si Zhao Chen na nagsabi noon na si Ye Yuan ay kakilakilabot. Ngunit nitong isang palitan, tapat niyang inamin ang pagkatalo kaagad. Hindi lang nahulaan ni Ye Yuan ang kanyang intensyon na pumunta, nahulaan pa niya ang kasalukuyang suliranin ng Meteor Trading Company. Ano ang ginawa ng ulo ng batang ito? Hindi ako nagtatago kay Mr. Ye. Ang aming Meteor Trading Company ay talagang nakatagpo ng isang hindi pa nagagawang dilema. Alam ko na ang kahilingan ito ay medyo hinihingi, ngunit ang iyong mga formula ng tableta ay talagang napakahalaga sa amin ngayon. Biglang ibinuko ni Zhao Chen ang kanyang bibig at sinabi. Pagkatapos magsalita, si Zhao Chen ay tumingin kay Ye Yuan na medyo kinakabahan, na tila naghihintay sa kanyang hatol. Para kay Zhao Chen, ito pa rin ang kanyang unang pagkakataon na maging masunurin sa ibang tao dahil sa ilang tier limang pill formula. Ang pagtutulungan ni na Zhao Chen at Ye Yuan ay kasalukuyang limitado sa Ancient Opulent City. Ang ibang mga lugar ay hindi pinahintulutang magbenta ng mga gamot na nipino ni Ye Yuan. Sa makatuwid, kahit na ang mga gamot na tabletang ito ay nakakuha ng napakalaking halaga, ito ay partikular lamang sa lugar ng Ancient Opulent City. Para sa isang Leviathan tulad ng Meteor Trading Company, wala itong kahit kaunting pakinabang. Tumingin si Ye Yuan kay Zhao Chen at biglang nagtanong, ano ang relasyon mo kay Zhao Xing Chen? Natigilan si Zhao Chen, agad na umiling, sinabing, sobrang nag-aalala si Mr. Ye. Paano posibleng magkaroon ng anumang kaugnayan si Chenner kay Lord Head Chairman? Sinabi niya yun ng pasalita, ngunit si Zhao Chen ay walang katulad na pagkagulat sa kanyang puso. Paano nalaman ni Ye Yuan, isang ascender, ang pangalan ng Head Chairman? Posible kayang may relasyon talaga si Ye Yuan sa Meteor Trading Company. Zhao Xing Chen ang pangalang ito ay hindi alam ng karaniwang martial artist. Kahit na ang banal na Panginoon ng isang banal na lupain ay maaaring walang mga kwalifikasyon upang malaman ang pangalang ito, ang mas niya ay nahulaan talaga ni Ye Yuan ang relasyon nila ni Zhou Xingchen. Napakunot ang bibig ni Ye Yuan nang marinig iyon at sinabing, wala man lang kahit kaunting sinseridad. Bakit pumunta pa kayo at hinanap ako para pag-usapan kung anong pakikipagtulungan? Alam mo rin na ang pagnanais ng mga formula ng tableta ay medyo hinihingi. Pagkatapos mas mabuting iligtas mo ang iyong hininga. Gaya ng sinabi niya, alis na si Ye Yuan. Natarante si Zhao Chen nang marinig niya iyon at nagmamadaling sinabi, sandali. Ako, si Zhao Xingchen, ang aking ama. Hindi nagpakita ng nagulat na tingin si Yayuan, na nakangiting sinabi, Hey, ang anak na babae ng mataas na punong tagapangulo ay talagang pupunta sa isang maliit na banal na lupain tulad ng Crimson Afterglow ng personal. Medyo curious ako. Kung ano ang nangyari sa iyong meteor trading kumpanya. Kinagat ni Zhao Chen ang kanyang mga labi at sinabing, Ikaw, paano mo nalaman ng tungkol sa aking relasyon sa aking ama? At saka, paano mo nalaman na ang aming meteor trading company ay nakatagpo ng isang dilema? Nakangiting sabi ni Ye Yuan, hindi ba't simple lang iyon? Kahit na mukha kang isang junior sa buong panahon sa tabi ni Chairman Zhao, ang mga mata na tinitingnan niya ay hindi tama. Tila kailangan niyang hanapin ang iyong opinyon para sa lahat ng bagay. Para sa iyong suliranin, isang lugar kung saan ang Heaven's Destiny Trading Company ay maaaring magpadala ng isang alchemy saint, Ngunit talagang hindi kayo makapagpadala ng isang alchemy saint hindi pa ba ito malinaw kumita ng maraming pera? Ang mga ito ay mga tier lima na mga pill formula kung tutusin sa isang rank 1 holy land na tulad ninyong lahat, ito ay talagang hindi gaanong isinasaalang-alang ngunit ang mga bagay na ipinakita ninyo ay masyadong naiiba sa inyong katayuan. Nang marinig ang mga salita ni Ye Yuan, si Zhao Ting ay hindi makapaniwalang nagulat sa gilid. Ang isip ng batang ito ay may islandin, na talagang madama ang napakaraming bagay mula sa maliliit na detalye na napabuntong hininga si Zhao Chen at sinabing, alam ko na hindi ito may tatago kay Mr. Ye. Huho, hindi ko alam na may napakagandang anak na babae si Zhao Xingchen. Pero sa status mo, bakit ka pupunta sa Crimson Afterglow Holy Land sa ganitong klaseng lugar? Nakangiting sabi ni Ye Yuan. Pinaningkitin ni Zhao Chen si Ye Yuan, ngunit sumagot pa rin siya, ang Meteor Trading Company ay nakatagpo ng isang hindi pa nagagawang krisis. Nang walang pagpipilian, ang kumpanya ng kalakalan ay nagpadala ng mga piling puwersa sa iba't ibang rehiyon na gustong ibalik ang pagbaba. At ang aking misyon ay ang ang White Valiant Region at ang mga kalapit na rehiyon na kakarating lang sa White Valiant Region ay hindi nagtagal ay upang maunawaan lamang ng kaunti ang sitwasyon ng Crimson Afterglow Holy Land, upang makahanap ng mga hakbang hindi ko akalain na makakatakas ako sa iyo. ang noon ni at sinabing, ang napakalaking krisis ay talagang sumabog sa Meteor Trading Company. Baka may nangyari kay Zhou Xingchen. Sa impresyon ni Ye Yuan, si Zhou Xingchen ay isang napakahusay na tao. Nag-iisang itinatag niya ang Meteor Trading Company at binuo ito upang maging isang titan ng mundo ng negosyo na maihahambing sa Heaven's Destiny Trading Company. Ang kanyang mga pamamaraan ay maaaring isipin. Sa lohikal na pagsasalita, ang Meteor Trading Company ay hindi magkakaroon ng ganoong kalaking pagkatalo na magaganap. Maliban na lang kung may nangyaring mga problema sa upper echelons ng kumpanyang pangkalakal. Pare, nawala si tatay, sabi ni Zhao Chen habang may bumagsak na patak ng luha mula sa gilid ng kanyang mata. Ano? Head chairman siya. Nawala siya. Ang mga salita ni Zhao Chen ay parang isang bulk out of the blue, ang nakamamanghang Zhao Ting ay direktang matulala. Nawala ang Holy Lord ng Airangkuan Holy Land. Masyadong malaki ang implikasyon na ito. Kahit na si Zhao Chen ay nakarating na sa White Valiant Region sa napakatagal na panahon, hindi pa niya sinabi ang bagay na ito sa iba't ibang opisyal ng kumpanya ng kalakalan na namamahala noon. Humugot ng malalim na hininga si Yayuan at sinabing dahan-dahan, kaya ganyan. Sige, ang mga formula ng tableta ay maibibigay sa iyo. Ngunit bibigyan ko lang kayong lahat ng isang uri ng formula ng tabletang panggamot. Higit pa rito. Ako may kondisyon. Anong kondisyon? Hindi nakuha ang lahat ng mga formula ng tableta, medyo nadismaya si Zhao Chen. Ngunit kahit na mayroon lamang isang uri ng medicinal pill, sapat na rin iyon para mabalisa siya. Ang pagpapakawala ng anumang uli sa mga gamot na ito ay magdudulot ng napakalaking epekto sa pinangyarihan ng maginoo ng mga tabletang panggamot. Masasabing ito ay isang beses na revolusyon sa mundo ng alchemy. Kaya kahit na ito ay isang uli lamang ng formula ng tableta, malaki rin ang kita. Hindi inaasahan ni Zhao Chen na talagang diretsyong sumang-ayon si Ye Yuan. Ang medicinal pill na ito ay ganap na hindi pinahihintulutang ibenta sa loob ng Bound Iris ng isang Super Holy Land sa loob ng limang taon. Kung hindi, ibebenta ko rin ang formula ng pill sa ibang mga kumpanya ng kalakalan. Sa tingin ko ay magiging interesado sila, sabi ni Ye Yuan malamig. Bagamat napakaliit ng pagkakataong makilala ni Ji kailangan pa rin magingat ni Ye Yuan laban sa kanya. Siyempre, kasabay ng paglipas ng panahon, ang ganitong uri ng medicinal pill sa kalaunan ay papasok sa larangan ng paningin ni Ji Sa oras na iyon, dapat ay mayroon ng sapat na lakas si Ye Yuan para protektahan ang kanyang sarili. Siyempre, ang kailangan ay kung talagang may ito ni Ji Kenlan sa kanya sa pamamagitan ng ilang uri ng medicinal pill na ito. Si Zhao Chen ay medyo hindi sigurado, ngunit siya ay tumango pa rin sa kanyang ulo at sinabing, fine, I promise you. Tungkol sa presyo. We'll satisfy you. Ikanaway ni Ye Yuan ang kanyang kamay at sinabing, ayoko ng pera. Gusto kong bumili ng ilang intel. Kabanata 784. Ang lihim na tore ng langit. Ilang intel bahagyang kumunot ang mga kilay ni Zhao Chen, at tiningnan niya si Zhao Ting, senyales na umatras siya. Bagamat mataas ang cultivation realm ni Zhao Ting, sa kasalukuyan, malinaw na wala na siyang karapatang magsalita. Kailangan malaman ng isang tao na kahit na nagbenta lang si Ye Yuan ng isang pill formula, iyon ay talagang mataas din ang presyo. Ngunit walang gusto si Ye Yuan at gusto lang bumili ng ilang intel. Makikita kung gaano sila kahalaga. Isang rank 1 Holy Land Force tulad ng Meteor Trading Company, ang kanilang mga branch ay matatagpuan sa buong Divine Realm. Ang impormasyon ay natural na isang bagay na lubos nilang nalalaman. Sa makatuwid, ang saklaw na kanilang pinaandar ay hindi lamang mga bagay tulad ng mga gamot na tabletas at armas, ngunit kasama rin dito ang intel. At ang mga intel na ito, ayon sa kahirapan ng pagkuha, ang mga presyo ay natural na hindi pareho. Mas gugustuhin ni na hindi kunin ang gantimpala at magtanong tungkol sa impormasyon. Ito ay talagang napakahalagang impormasyon. Tama, at saka, kailangan mong manampan ng Heavenly Dao Oath para hindi ibunyag ang bagay na nagtatanong ako tungkol sa intel mula sa iyo ngayon. Mataimtim na sabi ni Ye Yuan. Bahagyang nag-aalala ang ekspresyon ni Zhao Chen at alam niyang hindi madaling makuha ang medicinal pill na ito. Ngunit ang mga medicinal pill ni Ye Yuan ay masyadong mahalaga sa Meteor Trading Company. Hindi siya masyadong nag-alinlangan at nanumpa siya ng Heavenly Dao Oath ng napakabilis. Pagkatapos ay sinabi niya kay Ye Yuan, magtanong ka, kung ito ay impormasyon na alam ko, masasagot kita ngayon. Kung hindi ko alam, malamang na maghintay ka ng ilang araw. Tumanggaw si Yayuan at nagtanong, gusto ko ng impormasyon tungkol sa Medicine King Hall. Kung mas detalyado, mas mabuti. Tumulim ang titig ni Zhao Chen at hindi niya napigil ang palakihin muli si Yayuan. Ano ang relasyon mo sa Medicine King Hall? We are undergoing a transaction right now. Ako ang nagtatanong sa'yo, hindi ikaw ang nagtatanong sa akin, Ayon sa rules mo, sagutin mo lang ang mga tanong, at huwag magtanong. Sa pagbanggit sa Medicine King Hall, nanlamig ang buong pagkatao ni Ye Yuan. Si Zhao Chen sa gilid ay talagang nakaramdam ng lamig sa kanyang gulo god. Ang Medicine King Hall ay isa ng bawal sa Divine Realm. Lahat ng ordinaryong tao ay nag-iwas ng magalang na distansya. Ngayon, ang isang maliit na Divine Traversing Realm ay talagang interesado sa impormasyon ng Medicine King Hall. Ito ay hindi may iwasang nagbulot kay Zhao Chen ng mga hakahaka sa pagkakakilanlan ni Ye Yuan. Ngunit ang mga salita ni Ye Yuan ay nagpaalala kay Zhao Chen na gaano man siya kakurius, hindi rin siya dapat magtanong ng ganitong uli ng mga tanong. Ito ay lumabag sa isang malaking bawal. Kung ito ay ibang tao, maaari pa silang magalit sa lugar, pagkatapos ay ipalaganap kung saan saan na ang Meteor Trading Company ay hindi sumunod sa mga patakaran ng negosyo. Naalala ni Zhao Chen ang kanyang iniisip at huminga ng malalim, dahanda ang sinabing, ang Medicine King Hall ay nagkaroon ng malaking pagbabagong naganap mahigit sampung taon na ang nakararaan. Parehong namatay ang magama ni Ji. Ang pinakamatandang disipulo ni Ji Zheng ay nagmana ng Medicine King Hall at naging ang bagong Hall Lord mula noon, tinataka ng Medicine King Hall ang lahat ng impormasyon at pinalayas ang lahat ng puwersa sa labas ng banal na lupain, halos tinataka ng kanilang mga sarili mula sa labas ng mundo. Napakunot ang noon ni Ye Yuan nang marinig niya iyon at sinabing, alin din ang ibig sabihin ang iyong meteor trading company ay hindi alam ang tungkol sa intel ng Medicine King Hall. Umiling si Zhao Chen at sinabing, alam mo rin, ang meteor trading company ay isang rank 1 holy land lamang. Ito ay nasa ibang antas mula sa Medicine King Hall. Napakalaking titan na nagsisil sa lahat ng impormasyon, mayroon tayong walang paraan ang pag sa loob kung talagang gusto mong magtanong tungkol sa impormasyon ng Medicine King Hall. Malamang na ang Heaven Secret Tower lang ang may ganitong kakayahan ngayon. Sa buong Divine Realm, bukod sa Heaven Secret Tower, marahil ang Medicine King ang Hall ang pinaka-misteryoso, syempre tungkol sa ilang side news tungkol sa Meteor Trading Company, alam pa rin natin ang mga ito. Natahimik si Ye Yuan. Tungkol sa mga impormasyong ito na sinabi ni Zhao Chen sa kanya, ito ay nasa loob ng kanyang inaasahan. Ngunit ito ay labas din sa kanyang inaasahan. Ang bagay sa loob ng mga inaasahan ay ang Meteor Trading Company ay malamang na hindi makapagtanong tungkol sa ilang pangunahing impormasyon. Ang bagay sa labas ng inaasahan ay hindi niya alam kung bakit gustong i-seal ni Jikenlan ang lahat ng impormasyon tungkol sa banal na lupain. Ang matagumpay na pag-agaw ni Jikenlan sa trono ay dapat natiyak sa oras na siya ay tanyag, malaya at hindi napigilan. Ngunit nabuhay siya sa isang buhay na hiwalay sa mundo. Anong gamot ang ibinibenta niya sa kanyang lang? Pag-usapan mo, biglang sabi ni Ye Yuan. Sinabi ni Zhao Chen, ang hinalinhan ng Medicine King Hall na si Hall Lord, si Ji Zhenyang, at ang kanyang anak, si Ji Qingyan, ay pareho ang pinakamataas na pinakamataas na kapangyarihan ng Alchemy Emperor sa kasalukuyang panahon. Napakaraming mga eksperto sa Divine King sa Divine Realm lahat natanggap tanggap nila ang kanilang biyaya noon. Kasama sa kanila ang napakaraming kabilang sa sampung dakilang Divine Kings pagkaraang pumanaw ang kanilang magama. Napakaraming mga eksperto sa Divine King na lahat ay bumisita, na gustong magkaroon ng paliwanag noon na personal na pinuntahan ng Spirit Bristle Divine King ang bagong Hall Lord, si G. Kenglan, ngunit lumingon siya sa kalagitnaan para sa mga partikular na dahilan, hindi ito alam. Pangalawa, pagkatapos pumanaw ang magama G, hindi nilipol ni G. Kenggan ang lahat ng walang awa, ngunit pinalabas niya ang isang pangkat ng mga tao. Sinasabi na ang mga taong ito ay pawang mga taong may malapit na kaugnayan sa magama. Ngunit pagkatapos lumabas ang mga taong ito, naglaho rin ang aming kumpanya sa pangangalakal sa paglaon ay tinangka namin ng mga taong ito, ngunit wala kaming nakita kahit isa, ito rin ay dahil ang aming meteor trading company ay naniniwala ako kung ito ay sa langit secret tower, dapat mahanap nila. Ikatlo, walong taon na ang nakalilipas, minsang kumilos ang Medicine King Hall at nilipol ang ilang malalaking paksayon. Natural, ang isang bagay na ikinagulat ng Divine Realm higit sa lahat ay ang gumawa sila ng hakbang at sinira ang isang quasi Super Holy Land, ang Blue Drain. Holy Land, malinis ang pagpatay sa mga kapangyarihan ng Divine King ng Blue Drain Holy Land, na ikinagulat ng Divine Realm matapos lipulin ng mga malalaking kwersang ito, ibinaba ng Medicine King Hall ang kanilang mga banner at pinigilan ang kanilang mga tambol, at hindi na rin sila muling kumilos tungkol sa dahilan kumilos sila, hindi ito binanggit ng Medicine King Hall. Ang mukha ni Yeyuan ay nagpakita ng isang Emno na ekspresyon. Nilipol ang isang kuwasi Super Holy Land gamit ang isang wave ng kamay, ang lakas ng Medicine King Hall pagkatapos ng panahon ni Ji Zhengyang ay hindi nabawasan, ngunit ito ay tumaas sa halib. Hindi talaga maisip ni Ye Yuan kung paano ito ginawa ni Ji Ken lan. Mukhang mas mahirap pa sa inaakala ang gustong patayin si Ji Ken lan. Kung gayon, alam mo ba kung anong lakas si Ji Ken lan ngayon? Tanong ni Ye Yuan. Umiling si Zhao Chen at sinabi, ang mga taong nakakita sa kanya na kumilos noon ay patay na lahat. Ngunit tiyak na mas malakas ang kanyang kasalukuyang lakas kaysa sa nakaraan. Ngayon, sa Divine Realm, may hula na ang kasalukuyang lakas ni Jeet Kenglan ay malamang nawala pa sa ilalim ng 10 Great Divine Kings. Sampung Great Divine Kings ang benchmark na kalidad ng figure ng Divine Realm. Ang sampung dakilang Divine Kings na ito ay hindi nagpahayag ng sarili ngunit ibinigay ng pinakamahiwagang kapangyarihan ng Divine Realm, ang Heaven Secret Tower. Noon, nang ibigay nila itong 10 Great Divine Kings na titulo, ang Divine Realm ay napuno ng galit at nagtatanong ng mga boses. Maraming mga banal na hari ang hindi kumbinsido at hinanap ang sampung dakilang Divine Kings na ito upang labanan ang isa sa isa. Ngunit pinatunayan din ng huling resulta ang kapangyarihan ng sistema ng impormasyon ng Heaven Secret Tower. Ang mga posisyon ng sampung dakilang banal na hari, walang nakayanan ang mga ito. Hindi alintana kung gaano kakilakilabot ang lakas ng mga kalaban. Gumamit sila ng hindi mabilang na mga tagumpay upang patunayan ang lakas ng kanilang sariling lakas, at napatunayan din ang kapangyarihan ng Heaven Secret Tower. Hindi lamang ibinigay ng Heaven Secret Tower ang 10 Great Divine Kings na mga titulo, naglabas pa sila ng 10 Great Divine Kings Power Ranking. Siyempre, kung sino lang ang malakas o mahina sa sampung dakilang Divine Kings na ito, walang nakakaalam. Hindi pa sila hayagang nakikipagkumpetensya sa kanilang mga sarili noon, at wala rin nagpahayag ng pagtanggi na pumayag sa ranggo na ito. Sa paglipas ng panahon, ang reputasyon ng sampung dakilang divine kings ay unti-unting tinanggap ng lahat sa banal na kaharian. Kung ang lakas ni Jikenglan ay maihahambing na sa sampung dakilang banal na hari, iyon ay talagang isang napakagulong bagay. Ang antas na ito ng isang powerhouse ay nasa ganap na naiibang antas mula sa mga ordinaryong banal na hari. maliban na lang kung makakalusot si Yayuan sa divine king realm, ang pagnanais na patayin si Jikenglan ay talagang wala sa tanong. Kabanata 785 Heaven's Destiny Auction dahil sa walang mga powerhouse ng deity realm, ang mga eksperto sa divine king ay halos ang pinakamataas na pag-iral ng divine realm. Ito ay lamang na sa pagitan ng mga banal na hari at mga banal na hari, mayroong katulad na isang malaking pagkakaiba. Kunin ang spirit bristle divine king halimbawa, ang kanyang lakas ay sapat upang agad na pumatay ng apat o limang ordinaryong divine king. Kahit na kinugkob siya ng maraming banal na hari, mayroon din siyang sapat na katiyakan upang makatakas ng buhay. Ang pagnanais na patayin ng sampung dakilang Divine Kings ay halos isang misyon na imposibleng makumplito. Kung ang lakas ni Jikenglan ay talagang naabot ang ganung klase, ang kahirapan ni Ewan na gustong patayin siya ay magiging napakalaki. Si Jikenglan ay hindi lamang ang kanyang lakas lamang ang pagiging mabigat. Sa likod niya ay nakatayo pa ang buong Medicine King Hall. Upang maisara ng lubusan ng balita ng Medicine King Hall, ang kontrol ni Jikenglan sa Medicine King Hall ay tiyak na umabot sa antas na hindi maisip ng karaniwang tao. Matapos magkaroon ng pangalawang buhay, palaging nasisiyahan si Yayuan sa pag-unlad ng kanyang sariling lakas. Ngunit kung titignan ito ngayon, ang paghihiganting ito ay tila hindi madaling ipaghiganti. Isinasantibi ang iba pang mga bagay, pag-uusapan lamang ang tungkol sa lakas na maabot ang antas ng sampung dakilang banal na hari, ito ay isang napakahirap na bagay. Kailangang malaman ng isa na ang sampung dakilang banal na haring ito, bawat isa sa kanila ay nakakaunawa ng ilang pinakamataas na tunay na layunin habang si Yayuan ay nakakaunawa lamang ng isang pinakamataas na tunay na layunin ngayon. Ang pagkakaiba sa pagitan nito ay hindi lamang isang maliit na bit. Ang pakikipag-usap tungkol sa pinakamataas na tunay na layunin ay madali. Ang talagang maunawaan ay napakahirap, napakahirap. Ang quasi Holy Zone Selection Competition sa pagkakataong ito, ang mga nakalap ay pawang 1 in 10,000 henyo. Ngunit sa kanila, bukod kay Yayuan, sino pa ang nakauunawa sa isang pinakamataas na tunay na layunin? Fine. Kung may iba pang impormasyon ng iyong meteor trading company na may kaugnayan sa Medicine King Hall, ipadala mo sila sa akin. Bukod pa rito, tulungan mo akong bantayan ng Medicine King Hall. Kapag may anumang senyales ng kaguluhan, ipaalam ka agad sa akin. Ako ang magpapasya kung kailan ibibigay sa iyo ang iba pang mga formula ng tableta ayon sa iyong impormasyon. Ito ang formula ng tableta ng tier 5 essence restoring may paraan para pinuhin ang gamot na ito, sabi ni Ye Yuan at ibinato si Jawi jade slip si Chen. Logically speaking, para makuha ang iba pang medicinal pill ni Ye Yuan, formula, ito ay dapat na isang bagay na karapat dapat na maging masaya. Ngunit ngayon, naramdaman ni Zhao Chen na ang mga formula ng tableta na ito ay medyo nakakapaso sa pagpindot. Kung gusto ni Mr. Ye na makuha ang tumpak na impormasyon ng Medicine King Hall, malamang na ang paghahanap lamang ng Heaven Secret Tower ay gagana. Alam mo rin na sa lakas ng ating Meteor Trading Company, imposibleng magtanong ng napakalalim na impormasyon, sabi ni Zhao Chen na may kasamang isang pagsimangot. Sinabi ni Ye Yuan na may malamig na ng ngiti, hey hey, ang pinagmula ng Heaven Secret Tower ay hindi malinaw sa simula. Higit pa rito, ang kanilang lakas ay hindi maarok. Alam ng Diyos kung mayroon silang anumang kaugnayan kay Ji Lan. Kung talagang hahanapin ko sila, ako maaaring ibenta at hindi alam ang anak ni Zhao Xingqian. Mapagkakatiwalaan ko pa rin. Noong nakaraan, ang Medicine King Hall ay may mga pakikipagtulungan sa iba't ibang mga pangunahing kumpanya ng kalakalan. Nagtiwala pa rin si Ye Yuan sa karakter ni Zhao Xingchen. Kung kailangan niyang maghanap ng kwersa upang magtanong para sa impormasyon, malinaw na ang Meteor Trading Company ang pinakaangkop. Ito rin ang dahilan kung bakit niya hahanapin ang Meteor Trading Company na magtutulungan. Si Zhao Chen na nakikinig sa isang snot nose brat na tinatawag si Zhao Xingchen ng paulit-ulit, kahit na ano, medyo may lasa itong kumilos na parang senior. Bahagyang nag-alinlangan, hindi pa rin napigilan ni Zhao Chen na magtanong, siguro, anong uli ng relasyon mayroon si Mr. Ye at Ama. Nakangiting sabi ni Ye Yuan, pagdating ng panahon, natural mong malalaman. Ngunit hindi ko inaasahan na talagang nawala si Zhao Xingchen. Mukhang pumasok na talaga ang Divine Realm sa panahon ng kaguluhan. Ang kasalukuyang Zhao Chen ay nagulat at natarante sa kanyang puso. Naramdaman niya na ang Ye Yuan sa kanyang harapan ay tila naging ibang tao. Ngunit itong si Ye Yuan ay nagbigay sa kanya ng matinding pressure. Bahagyang naramdaman ni Zhao Chen na parang may nahawakan siyang kaunting bagay, Munit kulang na lang iyon. Ang kaunting iyon ay patuloy na dumudulas sa kanyang mga daliri. Ang ganitong pakiramdam ang nagpabaliw sa kanya. Bumalik si Ye Yuan sa tirahan, ngunit ang mga silid ay matagal nang naiwan. Bumalik si Pei Wencheng sa pamilya Pei upang iulat ang pagtatapos ng kanyang gawain. Babalik lang siya bukas ng umaga. Ang iba ay may ugali ng kabataan sa huli, na mamasyal sa iba't ibang lugar ng banal na lupain. Tanging si Tang Fan at Mu Yun, ang dalawang taong ito, na tila naghihintay sa pagbabalik ni Ye Yuan. Si Tang Fan ay nakakuha ng patnubay ni Ye Yuan, sa loob lamang ng isang buwang ito, ang kanyang lakas ay tumaas ng mabilis. Sa pagitan nito, umunta pa siya kay Ye Yuan para makipagkumpetensya ng ilang beses. Ngunit sa bawat pagkakataon, ito ay isang lubos na pagkatalo. Ang sword art ni Tang Fan ay naging mas mabilis, ngunit hindi pa rin ito nahawakan si Ye Yuan. Kung mas mabilis ang kanyang sword art, mas mabilis ang diskarte sa paggalaw ni Ye Yuan, na tila walang hanggan ng walang limitasyon sa isang buwang ito, nagkaroon ng magandang relasyong guru mag-aaral ang dalawang tao. Siyempre, ang pagpasok ni Yun sa Grand Finals ay lubos na salamat sa medicinal pill ni Ye Yuan. Ang kanyang saloobin kay Ye Yuan ay natural na hindi rin sinasabi. Sa anim na taong ito, silang tatlo ang pinakamalapit. Ye Yuan, sa wakas nakabalik ka na. Matagal ka naming hinintay. Bulong ni Muyun. Nagulat na sabi ni Ye Yuan, ano ang hinihintay ko? medyo nasa sabik na sinabi ni Muyun, nabalitaan namin na ang Heaven's Destiny Trading Company ay gustong magsagawa ng auction ngayong gabi. Nabalitaan ko na medyo may kaunting magagandang bagay. Plano namin itang fan na pumunta at tingnan. Dahil wala ngayong gabi, bakit wag ka na din sumali? Isang auction na inorganisa ng Crimson Afterglow branch ng Heaven's Destiny Trading Company, ang antas ay natural na hindi kung ano ang maaaring ihambing ng mga lungsod sa mas mababang antas. Normal din ang pagkakaroon ng magagandang bagay sa panahon ng auction. Ngunit sa abot tanaw ni Yeyuan, ang mga bagay na nakapagpainteres sa kanya ay talagang hindi marami. Gayunpaman, tiningnan niya ang naghihintay na ekspresyon ni fanat Tang Fan at Muyon. Masama ang loob niya sa pagtanggi ng imbitasyon sa kanila, kaya pumayag siya. Sige, ay experience mo ito. Gayunpaman, sa pagpunta sa isang auction, nagdala ba kayo ng sapat na Earth Essence Crystal sa inyo? Nakangiting sabi ni Yeyuan. Hoy, masyado ka rin minamaliit sa aming dalawa hindi man kami kasing yaman mo, hindi rin naman kami dukha. Natatawang sabi ni mo Yun. Gabi na ngayon. Sa oras na dumating si Yayuan Trio sa Heaven's Destiny Trading Company, wala nang masyadong oras na natitira mula sa simula ng auction. Pagdating sa Heaven's Destiny Trading Company, noon lang biglang may naalala si Yayuan at hindi na ang magtanong sa dalawang tao. Sabi niya, hinailan niyo ako sa auction na ito, pero wala tayong imbitasyon ng Heaven's Destiny Trading Company. Paano tayo papasok? Ang mga bagay na na-auction sa auction ay karaniwang lahat ay pinahahalagahan ng labis. Kung walang sapat na kayamanan, ang pagpasok ay nakayuku lamang. Ang mga nakapasok sa auction ay mayaman o maharlika. Natural na imposible para sa ilang random na Tom, Dick, o Harry na pumasok. Si Tang Fan ay naglabas ng tatlong jade clock na parang pagugut ng magic trick, na sinasabing mapanukso, kung walang sapat na paghahanda, hindi ba mawawalan ng mukha ang darating. Medyo nagulat din si Ye Yuan, Mukhang may talino ang dalawang brats na ito. Ang antas ng banal na lupain ay ganap na hindi maaaring makipagkumpetensya sa mga lungsod. Ginamit lang talaga nila ang oras ng isang hapon para makakuha ng tatlong jade clock. Nang pumasok ang tatlong tao sa venue ng auction ng Heaven's Destiny Trading Company, sa loob ay napuno na ng mga tao. Ngayon lang nalaman ni Yeyuan ang mga jade clock na mayroon silang tatlo ay maaari lamang maupo sa pinakaliblib na sulok at hindi maiwasang hindi makapagsalita. Yu, hindi ba yun ang dakilang henyo yeh? talagang pumunta rin kayo sa Heaven's Destiny Auction. Bakit ang isang mahusay na henyo na tulad mo ay nakaupo sa sulok na ito na wala sa daan? Hindi ba't kawalan ng dignidad? Hindi pa nakakaupo ang tatlong yeyuan sa kanilang mga upuan nang marinig ang isang napakalakas na boses sa gilid. Lumingon upang tingnan, ito ay sina Wu Jiang at Pang Yan. Habang nasa tabi ni Wu Jiang King, mayroon pa rin binata. Kabanata 786. Tatlong buhay na bato. N. Kuya Jiang kilala mo sila. Bahagyang kumunot ang noon ng binata at sinabing. Jiang hindi mo ba gustong malaman kung sino ang nag-iisang Divine Traversing Realm sa kompetisyong ito? Siya iyon. Sabi ni Wu Jiang Qing na may malamig na ng ngiti. Tumaas ang kilay ng binata, at mapangasar niyang sinabi, iniisip ko kung mayroon siyang tatlong ulo at anim na braso. Ganito lang pala talaga. Eighth Level Divine Traversing Realm, ano ang magagawa niya para maabot ang Grand Finals? Mukhang walang tao ang competition zone mo boy, nabalitaan ko na ang kompetisyon mo sa pagkakataong ito, ikaw at ako ay hindi magkasalubong. Tinawag ng binatang ito si Wu Jiang bilang kanyang nakatatandang kapatid. Malamang na miyembro siya ng Wu family. Ngunit ang kanyang hitsura ay napakamayabang. Ito ay isang paraan na kung siya ay numero uno sa ilalim ng langit, pisang mga tao off. Nilalaro ito ni Ye Yuan at sinabing, ganun ba? Sa tingin ko rin, huho. Bumagsak ang ekspresyon ni Wu Jantong nang marinig niya iyon at sinabing may malamig na ng ngiti, mukhang hindi mo pa rin alam kung sino itong young master, tama. Natatakot kang malaglag ang ngipin mo. Si Ye Yuan ay hindi nagkukulang ng mga mapagkukunan sa kasalukuyan. Sa suporta ng mga medicinal pill, ang bilis ng kanyang paglilinang ay napakabilis. Sa loob ng isang buwan, nakapasok na si Ye Yuan sa 8th level divine traversing. Napakayabang ni Wu Jantong, ngunit mayroon din siyang kabisera upang maging mapagmataas din. Ang kanyang edad ay nasa loob lamang ng 20 plus years old, ngunit naabot na niya ang 9th level boundless. Hindi ko alam at ayoko ring malaman. Ang ugali ni Ye Yuan ay talagang hindi nagbigay halaga kay Wu Janting kahit kaunti. Si Wu ay malinaw na isang taong mayabang sa puso at mayabang sa ugali. Sumabog ang kanyang init ng ulo. Brat, may mga bola ka. Itong kompetisyon, mamamatay ka sa kakilakilabot. Kuya Jiang King, pumunta tayo sa nakalaan na kahon para sa mga pinarangalan na panauhin. Hayaan ang mga bumpkin na ito na sumiksik sa sulok na ito. Ang lugar na ito ay ang lugar ng Heaven's Destiny Trading Company. Si Wu Jantong ay natural na kailangang magbigay ng kaunting mukha at hindi masyadong makalaban. Pagkaalis ng tatlong tao, umupo si Nayayuan, Tang Fan, at Muyon sa kanilang mga upuan. Binigyan ni Tang Fan ng thumbs up si Yayuan at sinabing, kahangahanga talaga si Brother Ye, na kahit na walang iniisip kay Wu Jantong. Na-curious din si Yayuan nang sabihin niya, bakit? Sikat ba siya? Nakangiting sabi ni Muyun, higit pa sa sikat. Ang Quasi Holy Zone Selection Competition sa pagkakataong ito, si Wu Jantong ay isang pabulitong makipaglaban para sa championship na pangalawa lamang kay Nolan Chu. Nakakasakit sa kanya, si Brother Ye ay malamang na maging kaunti. Magingat sa kompetisyon sa pagkakataong ito. Si Brother Ye lang ang hindi nakakakilala sa kanya. Hinawakan ni Ye Yuan ang kanyang ilong at nakangiting sinabi, napakahanga. Mukhang nasaktan ko ang isang tao na hindi ko dapat saktan. Walang imit na sinabi ni Mu Yun na ang lakas ni Brother Ye. Ngunit mas mabuti na maging mas maingat pa rin. Ang Grand Finals ay isang matinding pakikibaka. Bahagyang kulang sa lakas at malamang na maalis ang isa. Makapangyarihan ang Wu Family. Kung may mga planong lumabas, maaaring makasama ito kay Brother Ye. Walang pag-aalin lang na sinabi ni Ye Yuan kahit na hindi ko siya guluhin. Si Wu King ay malamang na mag-iisip ng mga paraan para mapalapit din siya sa akin. Ang kompetisyon sa pagpili na ito sa huli ay nakasalalay pa rin sa sariling lakas. Magsasalita pa lang ang tatlong tao nang umakyat sa entablado ang isang mapanghusgang ginang at sinabi sa malinaw na boses, pahalagahan ng lahat na nagpaparangal sa pagbisita na dumarating sa ating Heaven's Destiny Auction. Ang hamak na ito ay si Kai Naniniwala ako sa mga kaibigang iyon na madalas halika sa Heaven's Destiny Auctions ay hindi magiging unacquainted sa mababang sarili na ito, mas mabuting pumunta tayo sa pangunahing paksa ang mga item sa auction ngayon ay may kabuuan ang labintatlong mga artikulo sa dulo. Kung tungkol sa kung ano ang banal na artifact na iyon, hayaan ang mababang loob na ito na panatilihin kang manghula at iwanan ito hanggang sa wakas upang ilantad. Ang kayo na ito ay malinaw na isang veterano sa auction. Ilang simpleng salita lamang ang pumukaw sa gana ng lahat. Holy Artifact, ito ay isang bagay na hindi madalas makita sa Rank 9 Holy Lands. Kailangang malaman ng isa na ang mga banal na artifact ay mga bagay na ginamit ng mga powerhouse ng Dao Profound Realm. Ang bawat item ay nagkakahalaga ng isang lungsod. Ang Heaven's Destiny Trading Company ay napakayaman din, kaya't gagawin nila ang ganitong bagay para mag auction I already heard rumors when I came this time. Hindi ko akalain isa pala talaga itong holy artifact. Big Sister Kayu, Huwag mo kaming iwanang nakabitin. Mabilis na sabihin sa amin kung ano sa lupa ang huling banal na artifact na ito. Ye, yeah, at most, samahan kitang matulog mamaya bilang kabayaran. Dali sabihin mo sa amin. Haha. Walang ideya kung sino rin ang nagbitiw ng ganoong pangungusap na nagpalabas ng sunod-sunod na malakas na tawa mula sa ilalim ng entablado. Gayunpaman, kahit na ang edad ni Kayu na ito ay mukhang medyo mas matanda, pinananatili niya ang kanyang hitsura ng napakahusay at kahit na nagkaroon ng isang mature na apela na hindi maihahambing ng mga batang babae. Sa bawat paggalaw, magkakaroon ito ng napakalaking alindog sa mga lalaki. Yaong na ang paghahangad ay bahagyang mahina ay hindi maaaring panatilihin ito sa ilalim ng kontrol sa lahat. Hindi rin nagalit si Kayu nang marinig niya ito. She said with a coquettish smile, if this lowly self dares to agree, I wonder if this hero dares to sleep with this lowly self o hindi. With her smile like this, natahimik talaga ang ilalim ng stage. Walang naglakas loob na sumagot. Sinalubong ni Yehua ng lahat at hindi maiwasang mabuluhan. Kailangan aminin ng isa na ang ginang na ito ay talagang lubhang nakakapukaw. Bakit ang lahat ay umiwas sa kanya tulad ng pag-iwas sa mga ahas o mga alakdan na may biro? Hoy, hindi naman masama ang itsura ng babaeng to. Bakit parang takot na takot ang lahat sa kanya? Tanong ni Ye Yuan. Ngunit pagkatapos ng mahabang oras na paghihintay, ang dalawang bata ay hindi tumugon. Paglingon niya ay nakita niyang tulala na ang dalawang brats na iyon. Malinaw, nahok na ang kanilang mga kaluluwa ng madem na ito. Si Ye Yuan ay walang magawa at iniabot ang kanyang kamay upang hampasin ang bawat isa sa kanilang mga ulo. Saka lang nagising ang dalawang tao. Ouch! Kuya Ye, ano ba ang sinaktan mo? Kung hindi ko kayo sinaktan, ang iyong mga banal na kaluluwa ay tumakas kasama siya. Malungkot na sabi ni Yuan. Pulang-pula ang mukha ng dalawang tao, ngunit patuloy pa rin ang kanilang mga mata na sumulyap kay Kayu. Hey, ang dalawang brats ay bago dito, tama? Itong Kayu ay isang sikat na itim na beauty na nakipag sa pitong asawa hanggang sa mamatay. Sino ang nang ahas na maging intimate sa kanya? Biglang may mahinang boses ang lumabas sa tabi. Napalingon ang tatlo ni Yuan para tingnan, nakita nila ang isang lalaking nakasuot ng itim na nakabalot sa sarili. Kung titingnan mula sa labas, hindi matukoy ang kanyang kasarian at lakas. Ngunit sa isang auction, karaniwan din ang ganitong uri ng mga tao. Karamihan ay hindi gustong ilantad ang kanilang pagkakakilanlan. Si Yuan ay walang inisip din tungkol dito. Ngunit nang marinig ang mga salita ng taong ito, sinatang Fan at Muyon ay natakot. Ang kanilang mga titig ng muling tumingin kay Kayayu ay pareho sa iba. Ang ganyang babae, hindi ba kailangang mamatay ang sinumang makasalubong niya? Hindi napigilan ni Kayu ang mapait na buntong hininga nang makita niya ang sitwasyon at sinabing, Alam ko na kayong mga lalaki, walang sino man ang tunay at tapat. Ang buntong hininga na ito ay tunay na nakasisilaw na kaakit-akit, na kung saan ang ilang mga tao sa ilalim ng entablado ay medyo hindi makatiis. Ang Heaven's Destiny Auction na ito na napakaunlad ay malamang na walang kaugnayan sa Kayu na ito. Kahit na ang babaeng ito ay hindi mahawokon, ang pagkakaroon ng isang pagtingin ay nawalan din ng ulo sa labis na kaligayahan. Okay, okay, making me out to be a shrew. Let's better return back to business. Everyone, halina't tingnan ng unang artikulo sa auction ngayon. Gaya ng sinabi niya, umalakpak si Kaiyu sa kanyang mga kamay. Iniharap ng isang katulong ang unang bagay sa auction. Hinimok ni Kaiyu ang kanyang essence energy, inalis ang mga paghihigpit sa artikulo sa auction, ngunit nagsiwalat ito ng isang batong kasinglaki ng kamao. Nang makita ni Yeyuan ang batong iyon, hindi napigilan ang kanyang tingin na lumingon ang layunin. Maliwanag, nakilala na niya ang pinagmulan ng batong ito. Ngunit ang iba ay blanco ang lahat, walang ideya kung bakit ang Heaven's Destiny Trading Company ay magdadala ng napakaruming bato sa auction. Nakangiting sabi ni Kaiyu, "Ang unang artikulo sa auction ngayong araw, maaaring maging banyaga ang lahat. Ngunit siguraduhin huwag mong maliitin ito. Ang batong ito ay tinatawag na Three Leaf Stone. Ito ay isang mahimalang bagay sa langit at lupa. Kasama nito, ito ay halos may karagdagang buhay." Kabanata 787 Pasusuhin Free Live Stone Ito talaga ang Free Stone ng mga alamat. May biglang sumigaw sa ilalim ng stage. Maliwanag, narinig na niya bago ang kabantugan ng Free Stone. Ngunit ang Free Stone na ito ay napakabihirang. Sa makatuwid, hindi rin nila ito nakilala. Ang mga salita ni Kaiyu ay pumukaw sa kapaligiran sa ilalim ng entablado ng sabay-sabay. Ang pagkakaroon ng karagdagang buhay, ito sa lahat ng martial artist, ay isang nakamamatay na tukso. Napangiti si yun nang nakakaakit at sinabing, mukhang may nakarinig ng free stone dati. Ngunit sa palagay ko ang karamihan sa mga tao ay maaaring maging mas dayuhan pa rin dito. Ang free stone ay hindi isang panggamot na tableta, ngunit ito ay higit pakahangahanga kaysa sa karamihan ng mga miracle elixir. Kailangan lamang itong pinuhin ng mga martial artist at isama ito sa kanilang mga katawan kapag naabot nila ang isang estado ng nalalapit na kamatayan. Ito ay mag activate ng mag-isa at hahayaan kang makabawi sa iyong pinakamataas na estado sa loob ng sampung paghinga ng oras. Ito ay talagang isang napakahusay na bagay upang mapanatili ang buhay ng isang tao. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga tao ay nagkagulo. Ang ganitong uli ng pag andar ay maaaring tawagin lamang bilang lumalaban sa langit. Kayu, ano ang batayang presyo nitong Freelive Stone? Dapat ko itong bilhin. May isang tao na sabik na maghintay sa ilalim ng entablado. Ang gayong bagay na lumalaban sa langit ay natural na pumukaw sa mata ng ilang tao. Ilang tao na ang nangangati na subukan ito, na gustong magbid para sa free live stone na ito. Nakita ni Kayu na halos naruroon na ang apoy bago dahan daw ang ibinuko ang kanyang bibig at sinabing, ang unang artikulo sa auction, isang free live stone, ang panimulang presyo ng auction ay 10 earth essence crystals. Ang bawat pagtaas ng presyo ay hindi dapat mas mababa sa isang milyon. 20 milyong Earth Essence Crystals. 25 milyong Earth Essence Crystals. 30 milyong Earth Essence Crystals. Sa sandaling hamina ang boses ni Kaiyu, ang presyo ng Free Live Stone ay direktang itinaas ng 20 milyong Earth Essence Crystals. Ang paggastos ng 30 milyon para bumili ng buhay, nadama nila na ito ay masyadong mura. Maliban kay Ye Yuan, Tang Fan at Mu Yun ay hindi kapanipaniwalang naanting. 31 milyong Earth Essence Crystals hindi rin napigilan ni Tang Fan ang pagsigaw. Ngunit ang kanyang sigaw ay nalampasan ng mga tao sa lalong madaling panahon. Ang pagtaas sa presyo ng isang milyon ay tila lubos na napakababa upang ipakita sa publiko sa oras na ito. Hindi napigilan ni Ye Yuan na imulat ang kanyang mga mata at sinabing, kuwag mo nang taasan ang presyo. Ang free lift stone na ito ay nasa premium. Karamihan ay nagkakahalaga lang din ito ng 20 milyong earth essence crystals. Nagulat na sabi ni Tang Fan, ang bagay na ito ay maaaring magbigay ng karagdagang buhay. 30 milyong Earth Essence Crystals ay hindi itinuturing na marami, tama. Si Muyon ay may curious din na hitsura. Napaka-impulsive din niya sa Three Leaf Stone na ito. Ngunit ang presyo na ito ay itinaas ng kaunti ng sabay-sabay. Hindi rin niya lubos na matiis. Nang marinig yun ni Ye Yuan, hindi niya maiwasang maging masyadong mausisa. Magsasalita pa sana si ng nang biglang sumigaw ang isang boses mula sa loob ng isang marangal na guest room sa itaas. Anim na pong million Earth Essence Crystals. Sa sigaw na ito, lahat ay huminga ng malamig na hininga. Walang ibang nagbuka ng bibig. Natigilan si Yayuan nang marinig niya ang sigaw na ito at agad na nagpakita ng kakaibang ngiti. Anim na pong milyon minsan. Anim na pong milyon dalawang beses. Anim na pong million thrice. Deal. Congratulations sa guest sa Stay Character Number 2 room para sa pagkuhan Free Freelive Stone. Kasunod ng gumagalaw na boses ni K.U., naayos din ang pagmamayari ng Freelive Stone na ito. Ang isang mataas na presyo na anim 60 milyon ay nalampasan na ang mga inaasahan ng kaisipan ng karamihan sa mga tao. Kahit na ang bagay na ito ay mabuti, medyo maraming tao ang may sariling layunin sa pagpunta dito. Ang paggastos ng masyadong maraming pera sa iba pang mga bagay, ito ay natural na hindi sapat para sa kung ano ang itinakda nila sa kanilang mga isip. Tanging ang mga tunay na mayayamang tao lamang ang walang pakialam sa presyong ito ng 60 milyong Earth Essence Crystals. Ngunit ang mga panauhin sa Sky Character Room ay karaniwang mayaman man o marangal. Kung hindi, imposible rin na makapasok sa mga kilalang guest box room. Hindi lamang napakapribado ng kilalang guest box room na ito, ngunit napakakomportable rin ito. Lahat ng uri ng mga serbisyo ay nasa punto din. Hindi makapasok ang mga ordinaryong tao. Brother Ye, sa pagtingin sa iyong hitsura, parang nalugi sila sa pagbili nitong mga Earth Essence Crystals. Nagtataka na sabi ni Yun. Natatawang sabi ni Ye Yuan, higit pa sa pagkatalo, dumanas ito ng malaking pagkawala. Bagamat milagro ang Free live Stone, hindi rin ito isang bagay na lumalaban sa langit. Ang laki ng Three live Stone ay tumutukoy sa lakas ang epekto nito ay ang Three live Stone na kasing laki ng kamao ay may 70% na epekto sa mga martial artist na the Heaven Enlightenment Realm, ang mga epekto ay sadyang itinago ni kay hayaan ang mga tao na malinlang dahil sa kanilang pagkabukas palad. Sa alinmang paraan, ang mga epekto ng bagay na ito ay hindi malalaman hanggang sa isang yugtong ng buhay at kamatayan kung ginamit ito ng isang divine traversing realm. Okay pa rin ito boundless realm. Ito ay magiging maliit na halagang ngunit malamang na ang posibilidad ng mga tao sa loob ng sky character no. Dalawa na silid na iyon ay ang pagiging divine traversing realms. Sa auction na ito, halos walang mga divine traversing realms noong una. Isang divine traversing realm lang tulad ni Ye Yuan ang papasok dito. Yung iba, kahit na junior sila ng malalaking family clan, lahat sila walang qualifications para makapasok dito. Sa makatuwid, ang taong gumastos ng 60 milyon para bilhin ang free lift stone na ito ay tiyak na isang sipsip. -sip. Higit pa rito, ang pasusuhin na ito ay medyo hanggal. Hindi napigilan ni Natang Fan at Muyo na magpalitan ng mga tingin, at hindi napigilang maging sobrang sympathy sa panunuyo na iyon sa sky character no. Dalawang room, sa loob ng sky character no. Dalawang room kasalukuyang nasisiyahan si Hujantong sa kanyang sarili. Hey, mayroon talagang magandang bagay tulad ng Free Live Stone. Ang isang pangunahing kumpanya ng kalakalan tulad ng Heaven's Destiny Trading Company ay talagang may ilang mga kasanayan. Ang young master na ito ay nakakuha ng bagay na ito, maaari akong kumilos ng walang ingat ng walang anumang pag-aalinlangan sa hinaharap kapag nakaharap mga kaaway. Ang 60 milyong Earth Essence Crystals na ito ay ginugol ng gusto, Congratulations kay Brother Jantong. Hindi ko inaasahan na ang unang artikulo sa auction na ito ay isang bagay na nakakatakot sa langit. Mukhang magkakaroon ng maraming magagandang bagay ngayong gabi. Nakasimangot na sabi ni Pong Yan. Ngayong hapon, nakilala na ni Pong Yan si Wu Jantong mula sa panggugulo at naging parang isang maliit na alipin. Ang mga karanasan sa pugilistic ni Wu Jiangqing ay higit na ganap at patuloy na nararamdaman na may isang bagay na hindi tama. Ngunit hindi rin ito matukoy sa maikling panahon. Higit pa rito, ang katayuan ni Wu Jian sa angka ng pamilya ay mas mataas kaysa sa kanya. Kaya naman, nahirapan siyang magkomento sa kahit ano. Susunod, iniimbitahan namin ang pangalawang artikulo sa auction. Si Ye Yuan ay nagmumasid sa ilalim ng entablado sa buong oras. Talagang eksperto ang kayu na ito. Halos bawat item sa auction, maaari niyang i-maximize ang mga kita. Tatlo hanggang apat na item sa auction na binabaan ng bid, natuklasan ni Yuan na ang presyo ng bawat artikulo ay lahat ay mas mataas sa aktual na halaga nito. Siyempre, ay auction ng ganitong bagay, ang naobserbahan nito ay ang paghuhusga. Ang mga taong walang mabuting paghuhusga ay may posibilidad na bumili sa presyong mas mataas kaysa sa presyo mismo ng item sa auction. Ngunit ang mga bagay na ito sa harap ay hindi gaanong nagamit kay Yuan. Kaya naman, wala rin siyang balak na gumawa ng hakbang. Sa abot tanaw ni Ye Yuan, ang mga bagay na na-auction sa Crimson Afterglow Holy Land, talagang kakaunti lang ang nakakapasok sa kanyang mga RK na tanawin. Kaya naman, ang pangunahing layunin niya sa pagdating ngayon ay talagang samahan lang silang dalawa ni Tang Fan. Tungkol sa ganitong uri ng auction, maraming beses na lumahok si Ye Yuan sa kanyang nakaraang buhay. Talagang pamilyar na pamilyar siya dito. Ang pag-akyat ng mga presyo sa isang auction ay napakahusay at hindi lamang basta-basta sumisigaw ng mga presyo. Ang mga taong tunay na nakauunawa sa negosyo ay may sikolohikal na presyo sa bawat artikulo sa auction. Kapag tumaas ng sobra ang presyo, tiyak na susuko sila. Sa makatuwid, sinubukan nito ang kakayahan ng auction house. Ang batayang presyo ay dapat nakatamtaman na ginagawang ang panghuling presyo ng transaksyon ay tumaas ng bahagya, ngunit hindi rin ito sa isang lawak kung saan ito ay lumampas sa mga limitasyon ng sikolohikal na presyo ng mga bidder. Ang bawat isang bagay ay dapat natumpak, Maaring sabihin ng isa na ang buong auction ay isang proseso ng skimming at outwitting. Ito ay depende sa kung sino ang nakakaunawa nito ng mas tumpak. Sa ngayon, sa lugar ng auction na ito, malinaw na may ilang taong alam ang negosyo ngunit hindi katugma sa maraming lokal na tycoon. Sa makatuwid, ang ilang mga item sa auction ay bumababa, mayroong isang bilang na nasa isang premium sa pamamagitan ng isang malawak na margin. Kabanata 788 Black Metal Bukol ito ay mukhang mataong, ngunit ang lahat ay talagang may marka sa kanilang mga puso. Lahat ng dumarating ngayong gabi, marami sa kanila ang naglalayon sa huling banal na artifact na iyon. Ang pag-aayos ng isang auction, ang Heaven's Destiny Trading Company ay natural na maglalabas ng ilang balita. Ang pag auction ng isang banal na artifact ay natural na makakaakit ng maraming tao upang palibutan at panuulin. Sa makatuwid, ang huling malaking labanan ngayong gabi ay tungkol pa rin sa banal na artifact na iyon hanggat ang banal na artifact na iyon ay hindi isang basura, ang huling artikulo sa auction ay tiyak na magiging isang matinding labanan. Ang mga produktong ito sa auction na dati ay itinuturing ng mga appetizer bago ang pagkain. Hanggang sa matapos ang ikawalong artikulo sa auction, hindi man lang kumilo si Yayuan para magbid para sa isang item. Ngunit nagustuhan ni Muyon ang isang item. Sa ilalim ng gabay ni Yayuan, sa wakas ay nagtagumpay siya sa bidding. Ang nagustuhan ni Muyon ay isang quasi -tier sham na martial technique itinuring din itong magandang bagay sa Crimson Afterglow Holy Land. Kaya lang ang quasi-tier Sham na martial technique na ito ay isang bagay na hindi kailangang kailangan sa mga pangunahing pamilya ng Holy Land. Sa makatuwid, natural na hindi rin ganoon katindi ang bidding. Sa ilalim ng gabay ni Yayuan, sa wakas ay isinara ng deal na may 10 million Earth Essence Crystals bilang presyo. At nang ipahayag ang pagsasara ng deal, ang ilang kawalang kakayahan ay natago sa kaibuturan ng mga mata ni Kayu. Maliwanag, hindi siya nasisiyahan sa presyong ito. Susunod, sisimulan na namin ang pagbid para sa ikasyam na item sa auction ngayong gabi. Kung pag-uusapan ng item na ito sa auction, sa totoo lang, hindi rin ng ating Heaven's Destiny Trading Company ang paggamit nito. Ang black metal na bukol ay hindi pangkaraniwan para sa item na bukol na ito, espesyal na inimbitahan namin si Master Mu Yuan Fei na mag-suri noon. Sempre, kung paano gumagana ang mga partikular na bagay, malamang na ang lahat ay magfumble sa iyong sarili ang base na presyo ng auction ng black metal lamp ay hindi bababa sa isang daang Tapos na magpakilala si Kaiyu. Napakaraming tao na ang nawala ng interes sa making tab na itim na tipak ng metal na ito. Kahit na ang Heaven's Destiny Trading Company ay hindi maisip ang paggamit ng metal na bukol na ito, lalo pa ang ibang tao. Kung tungkol sa pagsasabing ito ay isang artifact refining material, alam ng Diyos kung ito ay talagang magagamit o hindi. Kaya naman, nang hamina ang boses ni K.U., medyo natahimik ito sandali. Lam-ingaling ka si Kiyu sa paligid ng venue at hindi maiwasang ipakita ang isang pahiwatig ng isang dismayadong ekspresyon. Mukhang ang item sa auction na ito ay malamang nakailangang ipasa. Ngunit ito ay isang bagay din sa loob ng mga inaasahan. Ang itim na tipak ng metal na ito, sinubukan nila ang maraming mga pamamaraan, ngunit hindi malaman ang paggamit nito. 1.1 million nang maramdaman ng lahat na mapapalampas na ito, biglang may sumigaw ng presyo. Sinundan ng lahat ang boses at tumingin. Ito ay talagang isang kabataan ng Divine Traversing Realm. Sino kaya kung hindi si Yeyuan? Maging sinatang fan at muyon ay parehong nagulat. Si Yeyuan ay hindi nagpakita ng interes sa buong gabi ngunit talagang naging interesado sa isang hindi kilalang bagay. Inihayag ni Kayu ang isang hindi inaasahang itsura ng kagalakan. Malinaw na hindi niya akalain na may nag-aalok talaga ng presyo. This little brother offers 1.1 million. May mas mataas pa ba sa kanya? Pinagmasdan ni Kayu ang paligid, umaasang may lalabas pang kalaban. Dalawang million. Right at this time, may sumigaw talaga mula sa taas. Si Wu ng Sky Character no. Dalawang room ang nagtaas ng presyo. Higit pa rito, ang pagtaas na ito ay itinaas ito ng siyam na raang libo. The Sky Character no. Dalawa rooms guest offer 2 million. May mas mataas pa ba sa kanya? medyo nasa sabik si 2.1 milyon. Bahagyang sumulyap si Yayuan sa itaas, hindi man lang kumukurap ang kanyang mga mata habang idinagdag niya ang presyo. Ang lalaking yun sa itaas ay talagang nandito para manggulo. No need to guess at alam din niya kung sino ang sipsip -sip ng sky character no. Dalawang room na yun. Napakaganda ng privacy sa itaas. Ang mga tao sa ibaba ay hindi alam kung sino ang nasa itaas. Ngunit kitang kita ng mga bisita sa itaas ang sitwasyon sa ibaba, nang makita ni Wu Jiantong na si Ye Yuan talaga ang sumisigaw ng presyo, hindi niya napigilan ang paglalaro ng kalokohan. Tatlong milyon. Sigaw ni Wu Jianten. Hahaha, siguradong walang pera ang lalaking iyon. Nakakita ng murang gamit at gustong bumili ng bargain. Sinadya kong hindi ito aayon sa gusto niya. Sumisigaw ng presyo, masiglang sinabi ni Wu Jiantong kay Wu Jiang King Duo. Huho, nakakatakot lahat ang mga presyo ng mga bilihin sa harapan. Ito lang ay medyo mura. Mukhang may gusto talaga siyang mapulot sa murang halaga. Ang galing talaga ni Kuya Wu. nag up si Pang Yan at sinabing. 3.1 million. Kalmado pa rin sumigaw si Yeyuan. 4 na milyon. 9.1 milyon. 10 milyon. Sa tuwing tataas ni Wu Jantong ang presyo, si Yeyuan ay nagdaragdag ng isang daang libon ng walang pakialam. Para itong lumang balon na walang alon. Ngunit sa pagkakataong ito, kuminto si Yeyuan. Natigilan ang lahat hindi nila inaasahan na ang isang tipak ng scrap metal ay talagang umabot sa 10 milyong earth essence crystals. Malinaw na malinaw, ang nasa itaas na palapag ay sadyang nagtataas ng mga presyo para maitaboy si Ye Yuan. Si Ye Yuan ay may walang malasakit na itsura bago ito. Inakala pa ng lahat na isa siyang sipsip. -sip. Ngunit bigla siyang huminto, tinulak ang isang iyon sa itaas sa gilid ng bangin. Wala naman sigurong nahuhulaan ng lalaking ito at sadyang nagtaas ng presyo sa amin, di ba? Sabi ni Wu Jiangqing na nakakunot ang nuo, hindi nagsalita si Wu Jiantong, ngunit hindi rin masyadong maganda ang kanyang ekspresyon. Sinadyalan niyang pinin si Ye at hindi niya naisip na bilhin ang karumaldumal na bagay na ito noon paman. Sino ang nakakaalam na hindi niya nakuhang pinin si Ye Yuan? Siya mismo ang naakit. Sampung milyon minsan. Nakita ni Kayu na hindi nagreact si Ye sa buong oras at hindi niya maiwasang mabaygo. Sampung milyon dalawang beses. Ang ekspresyon ni Wu Jiantong ay walang katulad na pangit ang kanyang pangunahing layunin sa pagkakataong ito ay ang banal na artifact. Ngunit para makabili ng free lives stone dati, medyo over budget ang gastos. Ang isang figure na 10 milyon ay hindi itinuturing na marami sa kanya. Ngunit ang pagbili ng isang tipak ng scrap metal pabalik, ang mga tao ay mamamatay sa pagtawa. Higit pa rito, ang halagang 10 milyon ay maaaring gumanap ng isang kritikal na papel sa huling labanan sa pakikipagbuno. Bagamat mataas ang status ni Wu Jiantong, limitado rin ang credit na magagamit niya. Hindi posible na gumuhit ng credit ng walang limitasyon. 10 milyon ika. 10.1 milyon. Sa huling sandali, ang boses ni Ye Yuan ay talagang tumunog muli. This time, halatang medyo nag-aalangin ng boses niya. Ha ha ha. Gaya nga ng sinabi ko, itong walang pera na dukha ay hindi man lang makapaglabas ng 10 milyon at talagang naglakas-loob siyang sumama sa isang auction na ganito. Isang malakas na tawa ang pinakawala ni Wu Jiantong. Sa isang banda, nakikita nito ang limitasyon ni Yeyuan. Sa kabilang banda, para pagtakpan ng kakulaitan niya kanina. Jantong, ang layunin natin ngayon ay ang banal na artifact na iyon. Mas mabuting huwag ng pukawin ang hindi kinakailangang gulo Paalala ni Wu Jiang King. tumango si Wu Jantong at napatras din kasama iyon. Batay sa kanyang pagtatansya, ang limitasyon ni Yeyuan ay ganito lang din. Itaas pa ang presyo at malamang sa kanya ang bukol na iyon ng scrap metal. 10.1 million once. 10.1 million twice. 10.1 million thrice. Deal. Congratulations to this little brother for obtaining the ninth auction item. Ang boses ni Kayu ay may kaaya-ayang sorpresa din. Hindi niya lubos na inisip na ang bagay na ito na may mga alalahanin tungkol sa paglampas sa dati ay talagang iaalok ng mataas na presyo na 10 million. Ito ay talagang isang hindi inaasahang sorpresa. Si Ye Yuan ay natural din na bahagyang nanlungo sa kanyang puso. Noong una ay naisip niya na maaari siyang gumastos ng isang milyon para kunin ang isang magandang bagay na mura. Hindi niya inasahan na si Wu Jian na iyon ay talagang hindi gumagasta, kaya gumastos siya ng siyam na milyon ng walang dahilan. Kabanata 780 siyam. Pakiramdam na lumipas ang buhay. Brother Ye, baka may kakaibang aspeto itong masungit na metal na bukol. Medyo nagtatakang tanong ni Tang Fan. Sa tagal ng panahon ng pamumuhay ng magkasama, alam nilang lahat ang masinop na katangian ni Ye Yuan. Kung ang metal na bukol na ito ay talagang walang kahit isang redeeming feature, talagang imposible para kay Ye Yuan na gumastos ng 10 milyong Earth Essence Crystals para bilhin ito. Siyempre, sa kasalukuyang Ye Yuan, ang 10 milyon ay talagang hindi gaanong isinasaalang-alang. Nitong ilang buwan na binuksan ng Fragrant Medicine Pavilion para sa negosyo, nakakuha na siya ng halos isandaang milyong Earth Essence Crystals. Kanina, sadyang nagkunwari siyang nag-aalinlangan para hindi maglakas loob si Wu Jantong na magtaas ng presyo. 10 milyon, ito rin ang presyo na tinansya noon ni Ye Yuan. Masyadong maliit, tiyak na hindi mahuhulog si Wu Jantong dito. Itong metal na bukol, determinado si Ye Yuan na makuha ito. Kahit na gumastos siya ng 10 milyong Earth Essence Crystals, nadama ni Ye Yuan na ito ay lubhang sulit. Sobrang sulit. Ilalabas ng lahat ng artikulong ito sa auction ng mga paghihigpit kapag nagsusubasta. Maaaring gamitin ng mga bisita ang Divine Sense at mga mata para siya ang mga paninda sa auction. Ginamit ni Yeyuan ang Divine Sense para walisin ang itim na metal na bukol na ito kanina at talagang natuklasan na ang mga gintong karakter sa kanyang dagat ng kamalayan ay may kakaibang aktibidad. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot kay Yeyuan ng walang katapusang paghanga sa kanyang puso. Mula nang makuha ni Yuan ang mga gininto karakter na ito, wala na siyang paraan para pakilyusan ang mga ito. Bagamat patuloy niyang sinubukang unawain ang mga gininto karakter na ito, napakabagal ng pagunlad. Tulad ngayon, ang mga gininto karakter ay automatikong may kakaibang aktibidad na lumilitaw, ito pa rin ang unang beses na nakatagpo ni Ye Yuan. Naisip pa niyang walang mga agaw ng tipak ng scrap metal sa kanya noon pa man. Hindi niya inaasahan na ang mudyantong na ito ay talagang gumasto sa kanya ng karagdagang siyam na milyong earth essence crystals. Ang utang na ito, tahimik din itong binanggit ni Ye Yuan. Nang makitang nagtanong si Tang Fan, ngumiti lang si Ye Yuan at sinabing, kasalukuyan akong nangongolekta ng ilang materyales kamakailan. Dahil kahit si Master Mu Yuan Fei ay nagsabi na ang metal na bukol na ito ay isang mahusay na material, natural na kailangan kong magbid para dito. Ang mga gininto ang karakter ay napakahalaga. Si Ye Yuan ay malinaw na hindi madaling ibunyag ito. Kaya naman, nakahanap siya ng dahilan para iwasan ito ng kaunti. Sa kabutihang palad, ang katanyagan ni Mu Yuan ay masyadong malakas. Ang kanyang mga salita, natural na kakaunti ang mga taong magdududa. Ang auction pagkatapos, ang interes ni Ye Yuan ay medyo hamina. Ang mga bagay na ito na na-auction ay lahat ay maganda. Ngunit hinamak niya sila ng lubusan. Nais lamang niyang matapos ang auction sa lalong madaling panahon upang mapag-aralan ng maayos ang black metal na bukul na ito. Sa wakas, nakahanap ang lahat ng labindalawang artikulo sa harap ng isang mamimili, na pumapasok sa auction ng huling artikulo sa auction na pangwakas. Lahat ay pinasigla ng buo ang kanilang espiritu. Ang auction ngayon ay pumasok din sa huling kasukdulan. Sa pag-abot sa huling artikulo sa auction na ito, ang buong tao ni Kayu ay nagising dahil dito, na nagbibigay sa mga tao ng pakiramdam ng nagniningning na espiritu. Alam ko na sa lahat ng mga panauhin, napakaraming tao ang lahat ay naglalayon sa finale Holy Artifact ngayong gabi. Ako, si Kayu, ay maaaring managot at sabihin sa lahat at ang banal na artifact na ito ay talagang hindi mabibigo kayong lahat. Sa totoo lang, kapag nalaman ni Kayu ang pinagmula ng banal na artifact na ito, napakalaking karangalan kung makapag-host ng auction na ito ngayong gabi, hindi na tayo nagsasalita ng walang kaparekon, hayaan nating imbitahan ang huling artikulo ng huling auction ngayong gabi. Noong ipinakilala ni Kayu ang item sa auction na ito, ang mapangakit na hangin sa kanyang mukha ay talagang nawala ng walang bakas. Ang kanyang buong pagkatao ay naging solemn na para dito, naging parang ibang tao sa kanyang hitsura noon. Dahil dito, hindi sinasadyang naging curious din si Yayuan. Anong uli ng banal na artifact ang maaaring gumawa ng isang maganda, mapanlokong ginang na sumailalim sa isang malaking pagbabago? at ang pagpapakilala ni Kayu ay lubos na nagpasigla sa gana ng lahat. Habang papalapit ito sa huling banal na artifact, mas kinakabahan ang emosyon ng lahat. Sa ilalim ng mga titig ng lahat, isang slim at magandang lungsword ang ipinakita sa entablado. Lahat ng tao ay pinalaki ang lungsword na ito na may kakaibang mga mukha. Ang mga paghihigpit ay kailangang alisin pa. Hindi nila alam kung anong mga hindi kapanipaniwalang aspeto mayroon din itong lungsword. Ngunit nang marinig ang kahulugan sa mga salita ni Kaeyu, ang Longsword na ito ay tila malaking bagay. First, first, bagamat hindi pa natatanggal ang mga paghihigpit ng Longsword na ito, mukhang nakakabilib. Sabi ni Mu Hey, Kuya Ye, sa tingin mo ba ay tataas ang kapangyarihan o hindi kapag ipinapakita ang quicksword art kung ibababa ko ang Longsword na ito? Kuya Ye. Ang mga salita ni Tang Fan ay hindi nakuha ang sagot ni Ye Yuan at hindi niya maiwasang lumingon para tingnan si Ye Yuan. Nakita niya ang titig ni Ye Yuan na nakatitig sa longsword na iyon, ang buong pagkatao niya na parang may immobilizing spell na ibinibigay, ganap na tahimik. Kuya Ye, anong meron sa'yo? Tinulak ni Tang Fan si Ye Yuan. Biglang nagising si Ye Yuan bago matuklasan ang pagkawala ng kanyang katahimikan at hindi mapigil ang mapangiti habang sinasabi niya, first time kung makakita ng banal na artifact. Medyo nabalisa, kuho. Iyon pa rin ang unang pagkakataon ni na Tang Fan at muyo na nakita si Ye Yuan na nawala ng katinoan. Bagamat hindi sila masyadong naniniwala sa mga salita ni Ye Yuan, hindi rin ang para sa kanila na magkumento ng marami. Sa oras na ito, ang mga paghihigpit sa Lumsword ay inilabas. Isang malakas na sword chi ang agad na bumalot sa buong lugar ng auction. Anong mabangis at matalas na espada chi? Ito ba ang lakas ng isang banal na artifact? Masyadong hindi kapani-paniwala ang espadang ito. Gaano man kataas ang halagang ginastos ko, kailangan kong bilhin ito, Haha, ang banal na artifact na ito ay talagang pambihira. Hindi katakataka na ang Heaven's Destiny Trading Company ay lubos na pinapahalagahan ito. Walang sino man ang nagde-deploy ng Lumsword, at maaari itong maglabas ng napakalakas na layunin ng espada ng mag -isa. Talagang kahanga-hanga. Umalingaw ngaw ang mga alo ng mga tandang sa buong lugar ng auction. Napakalinaw, sa sandaling ang Lumsword na ito ay umakyat sa entablado, namangha ang lahat. Ang bawat isa at bawat isa sa kanila ay nangangati na upang pumunta. inihahanda ang kanilang mga pitaka, nagpaplanong magbid para sa espadang ito. Bahagyang umiti si Kaiyu at sinabing, "Mukhang lahat ay nasisiyahan sa espadang ito. Ngunit hawakan ng inyong mga kabayo, lahat. Payagan si Kaiyu na ipakilala muna ang pinagmulan ng espadang ito." Huminto saglit si Kaiyu, pinahaba ang kanyang napakagandang mga daliri, at bahagyang hinaplos ang katawan ng espada. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagpipitagan na tingin. Ang pangalan ng espadang ito ay tinatawag na Storm Moon Sword. Sa tingin ko lahat ay banyaga sa pangalan nito. Ngunit dapat pamilyar kayong lahat sa pangalan ng may-ari nito. Ang pangalan ng may-ari nito ay tinatawag na Xing Yun Zi Dahanda ang sabi ni Kai Yu Xingyuan Zi Ito ang pinakabatang pick na Alchemy Emperor Xingyuan Zi Ito Ito talaga ang kanyang personal na espada na lagi niyang kasama araw-araw. Ito ang kanyang gamit na espada. Huminga ng malamig ang lahat sa ilalim ng stage. Totoo na ang pangalang ito ay masyadong matunog sa Divine Realm. Kahit na sa isang liblib na White Valiant Region, patungo sa mahusay na katanyagan ni Qin Dianzi, tumusok din ito sa mga tainga na parang kulog. Hindi nila akalain na ang espadang ito ay talagang gamit na espada ni Qin Dianzi. Nang marinig ang pangalang ito, hindi napigilan ng buong katawan ni Ye Yuan na manginig, lahat ng uli ng emosyon ay nagulo sa kanyang puso. Hindi rin niya masabi kung anong klaseng pakiramdam yun. Nang makita niya ang Starmoon Sword sa unang tingin, ang pamilyar na pakiramdam na iyon ay bamalat sa kanyang puso. Ang ganitong uli ng pakiramdam ay parang isang buhay na ang lumipas. Hindi kailanman pinangarap ni Yayuan na makatagpuan niya rito ang gamit niyang espada sa buhay noon. Bagamat hindi siya bihasa sa martial strength, sinundan siya ng Starmoon Sword na ito sa loob ng maraming taon. Ang mga damdamin ay napakalalim. Nang makitang muli ang Starmoon Sword, paanong hindi magagalit si Yayuan? ang divine realm na ito, bukod sa kanya, sino pa ang maglalakas loob na ipahayag ang sarili nitong Chinyinzi sa tatlong salitang ito? Tama, ang Star Moon Sword na ito ay tiyak na gamit na espada ni Chinyinzi. Ang espadang ito ay dating isang top tier na banal na artifact. Ngunit pagkatapos na matay si Lord Shingyan Z, ang espadang ito ay dumaan sa ilang mga kamay at nawala na ang paunang antas ng Array Formation na nakasulat sa Star Moon Sword. Ang katawan ng sword ay nasira na rin Grade Holy Artifact, sabi ni kaiyu at humagulgul. Kabanata at na po Pagpapatunay ng capital Bagaman si Lord Xinjiang ay hindi sana sa martial strength, ang kanyang gamit na espada ay natural na hindi isang ordinaryong bagay din. Ang Star Moon Sword na ito ay minsang sinamahan ng panig ni Lord Xinjiang Si Lord Shindianzi ay nagustuhan din ito. Saka sa kasalukuyan, kahit na ito ay malubhang na pinsala. Isa pa rin itong matalas na sandata kung makakapagimbitin ng isang top tier na artifact refining master, dapat niyang hayaan ang espadang ito na makabawi sa pinakamataas na estado nito, dahan daw ang pagpapakilala ni Kaiyu. Masasabi ng isang tao na lubos na sinamba ni Kaiyu si Jin Dianzi. Sa totoo lang, maraming tagahanga si Ji Chin sa Divine Realm. Ang antas ng suporta niyang Wen Miao ay hindi nararapat na banggitin sa harap ni Ji Chindian. Ang kanyang mga nagawa noon ay talagang nabigla sa isang panahon. Sige, hindi na sinasabi. Naniniwala ako na Chinyan -Z, ang pangalang ito ay sapat na para ilarawan ang lahat. Ang batayang presyo ng Star Moon Sword na ito ay 300 milyon. Bawat pagtaas ng presyo ay hindi bababa sa 10 milyon. Magsisimula na ngayon ang auctioning. Sabi ni Kaya Yu. Sa sandaling binigkas ang mga salita, ang grupo ng mga panauhin ay lahat ay nakahinga ng malamig. Bagamat mataas ang presyo ng isang mababang uri ng banal na artifact, ang 300 milyong Earth Essence Crystals ay talagang medyo kakatwa. Normal na mababang grade na banal na artifact, ang presyo ay nasa pagitan ng isandaan hanggang tatlundaang milyon. Ngunit para sa Star Moon Sword na ito, ang tatlundaang milyon ay batayang presyo lamang. Sa sandaling ito ay nagmaneho, hindi bababasa, hindi bababa sa kailangang tumaas ng isa pang isandaang milyon. Nalampasan na ng batayang presyong ito ang mga inaasahan ng kaisipan ng maraming tao. Tatlundaan at sampung milyon. Sa sandaling nawala ang boses ni Kaiyu, may biglang sumigaw ng presyo. Hey, nagdaragdag lang ng 10 milyon para sa espada ni Alchemy Emperor Qin Yanzi. Nag-aalok ako ng 400 milyon. Ang nag-voice out sa pagkakataong ito ay ang stay character no. Dalawang room. Sino kaya kung hindi si Wu Jiantong? Ang pagtaas na ito ay 70 milyon. Nang marinig ang presyong ito, hindi na napigilan ng lahat na tumahimik muli. Malinaw na hindi nila inaasahan na ganoon kabilis ang pagtaas ng presyo. 400 at 20 milyon. Hindi nagtagal ang katahimikan. Ngunit ang nagtaas ng presyo sa pagkakataong ito ay ang sky character no. Isang room. Naalala na ni Yuan ang kanyang emosyon sa oras na ito at hindi niya maiwasang maging mausi sa tungkol sa sky character no. Isang room na ito. Ngayon lang, ang pagtaas ng presyo sa pagkakataong ito, ang taong nasa sky character no. Isang room ang unang beses na nagsalita ngayong gabi. Apat na at Apat na na milyon. Sumama sa laban ng sky character no. Isang room mabilis na tumaas ang presyo ng storm Moon Sword na umabot sa limandang milyon sa lalong madaling panahon. Ngunit pagkatapos umabot sa limandang milyon, ang bilis ng pagsigaw ng presyo ng dalawang tao ay malinaw na bumagal. Papalapit na ng papalapit ang presyong ito sa sikolohikal na antas ng presyo ng dalawang tao. Limandaan at sampung milyon. Matapos manahimik ng ilang sandali, sumigaw si Wu Jantong. Sinisigaw ni Wu Jantong ang presyong ito, tumahimik din ang sky character no. Isang room. Malinaw, nag-aalang sila. Anim na raang milyon. Sa sandaling tahimik ang stay character no. Isang room, may sumigaw talaga ng mataas na presyo na anim na raang milyon sa ibaba. Napatingin ng lahat sa pinanggalingan ng boses at hindi nila maiwasang mamangha. Ang sumigaw ng mataas na presyo na anim na raang milyon ay walang iba kundi ang mismong kabataan ng Divine Traversing Realm na gumastos ng sampung milyon para bumili ng metal scrap dati. 600 million. This little brother shout out 600 million. May mas mataas pa ba sa kanya? Galit na sabi ni Kayu. Damn it! This punk must be deliberate. After the selection competition this time, siguradong papatayin ko siya sa sobrang kilabot. Sa loob ng silid ng kompartimento ng sky character no. Dalawang room, si Wu Jiantong ay kasalukuyang nasa isang na nagalit niyon. Ang kanyang psikologikal na antas ng presyo ay nasa paligid lamang ng 500 at 50 milyon. Ang credit limit na ibinigay sa kanya ng family clan sa pagkakataong ito ay 650 million Earth Essence Crystals lang din. Dati, gumastos na siya ng 60 million. Ngayon, direktang itinasi si Tony Yuan sa anim 600 million, napakahirap niyang tiisin ito. Sa katayuan ni Wu Jiantong, karaniwan, natural na nakakaipon siya ng maraming Earth Essence Crystals. Ngunit ang paggawa sa kanya na gamitin ang kanyang sariling pribadong ipon para sa isang auction ay malinaw na hindi niya matatanggap. Naaliw si Wu Jiang King nang makita niya ang sitwasyon, ang Star Moon Sword na ito ay talagang higit sa halaga ng pera nito. May potensyal pa ring umasenso. Higit sa ilang Earth Essence Crystals, naniniwala akong walang sasabihin ng family clan. Galit na galit ang ekspresyon ni Wu Jiang habang sinabi niya, alam ko, ngunit hindi ko kayang luno ng insultong ito. Nahulaan siguro ng punk na ito na ako yun. Niskam ko siya ng siyam na milyon, niloko niya ako ng siyam na milyon. Sa oras na ito, narinig ang boses ni Kayu, anim na million once. Anim na million twice. Anim na at sampung million. Sigaw ni Wu Jantong. 610 million. Sky character no. Dalawa rooms guest offer 610 million. May mas mataas pa ba? Ang magagandang mata ni Kayu ay may pag-asa ngunit tumingin kay Yeyuan. Bahagyang umiti si Yayuan, ngunit malamig na nagsalita ang kanyang bibig, pitundaang milyon. Pitundaang milyon. Ang kapatid na ito ay nag-aalok ng pitundang milyon. Sampal. Sky character no. Dalawang room, isang tasa ang nabasag. This punk, simply bullying others too far. Gustong maglaro, di ba? Gusto kong makita kung hanggang kailan ka makakapaglaro. Sabi ni Ujantong na may walang hanggan ng galit. Pitundaan at 50 milyon. Pitundaan at 50 milyon. Nag-aalok ang Sky character no. Dalawang room ng pitundaan at 50 milyon ang presyo na ito ay nalampasan na ang mga inaasahan dati. Ang nasa sabik na boses ni Kaiyu ay medyo nanginginig. Itatapo ng iyong ama ang lahat ng aking pribadong ipon. Tingnan mo kung kaya mo pa bang maglaro o hindi. Sabi ni Wu Jian tong sabay tawa ng malamig. Ngunit ang kanyang boses ay hindi pa humihina ng muling tumunog ang boses ni Ye Yuan, tulad noong nagbibid para sa black metal na bukol na yun dati. Isang bilyon. Bahagyang umalingaw-ngaw ang dalawang salita sa venue ng auction. Natigilan ang lahat. Katulad ng iniisip ni Wu Jiantong, naisip din ng lahat na sa pagkakataong ito ay nagigiganti si Ye Yuan. Ngunit ang pagtaas ng presyo ni Ye Yuan sa isang bilyon ng sabay-sabay ay isang bagay na hindi naasahan ng lahat mula simula hanggang katapusan. Saglit na hindi nag-react si Kai Yu at talagang nanlamig sa stage. O isang bilyon. Dinagdagan ng kapatid na ito ng isang bilyon. Mabilis na nag-react si Kai Yu, lalong tumataas ang pitch ng boses niya. Ang huling dalawang salita, halos naisigaw niya ito. Walang mag-aakala na ang Star Moon Sword na ito ay talagang itinaas sa mataas na presyo na isang bilyon. Natigilan din si Wu Jantong. Hindi niya inaasahan na talagang maglalaro si Yuan ng ganito kalaki. Isang bilyon. May mas mataas pa ba? Isang bilyon minsan. Isang bilyong dalawang beses. Sandali lang. Sakto nang ihampes na ni Kaiyu ang martilyo at magpapas siya sa presyo, may biglang hamarang sa ilalim ng stage. Napatingin ng lahat sa kung saan nang galing ang boses ngunit nakita nilang bumaba na si Wu Jianting dahil alam ng kabutihan kung kailan. Malinaw na nakilala ni Kai Yu si Wu Jiantong. Matamis siyang umiti ng marinig yun at sinabing, I wonder kung anong payo ni niyang Master Wu. Sumulyap si Wu Jianting sa direksyon ni Yai Yuan ng masama at sinabing may malamig na ng ngiti. Si Kai Yu, isang Divine Traversing Realm brat ay talagang sumigaw ng mataas na presyon na isang bilyon. Wala ba kayong anumang hinala? Pumasok lang ang batang ito para punan ng mga bakanting trabaho. Sa katunayan, huwag tingnan kung paano sumigaw ang bawat isa sa kanila ng masaya sa lugar ng auction na ito. Ang mga makakapaglabas ng isang bilyong Earth Essence Crystal ay talagang mabibilang sa mga daliri ng isang tao. Kalimutan ng tungkol sa maliit na Divine Traversing Realm, kahit na ang Faceless Realm Martial Artists ay maaaring hindi rin makuha ang napakaraming Earth Essence Crystals na ito. Ang isang bilyong Earth Essence Crystals ay halos katumbas ng kabuang net worth ng isang Faceless Realm Martial Artist. Higit pa rito, minority pa rin ito ng faceless realm martial artists. Sa makatuwid, nang tumaas ito sa limandaang milyon dati, ang karamihan sa mga tao ay ibinaba ang kanilang mga banner at pinatahimik na ang mga tambol. Kahit na ang mga banal na artifact ay mabuti, upang itapon ng kanilang buong halaga, medyo hindi ito katumbas ng halaga. Si kaiyu ay nabalisa din sa git kanina at talagang nakalimutan ito. Ngayon, nang marinig itong binanggit ni Wu Jantong, hindi niya sinasadyang maghinala rin paumanhin, maliit na kapatid. Upang masiguro ang mga interes ng lahat, kailangan pa rin naming i-verify ang iyong mga ari-arian. Kabanata 771 Old partner, long time no see. Magiliw na sinabi ni Kayu ang mga salitang iyon, ngunit sa boses niya ay may bakas ng hindi pagtitiis sa pagtanggi. Kung titingnan ang hitsura ni Yayuan, parang hindi niya kayang maglabas ng isang bilyong Earth Essence Crystal kahit anong mangyari. Kung maglakas loob si Yayuan na lokohin ng Heaven's Destiny Trading Company, kung gayon ang kanyang kahihinatnan ay walang alinlangan na magiging napakalungkot. Sa kasalukuyan, mayroon ng dalawang late stage na Heaven Enlightenment Realm Martial Artist na dumating sa panig ni Yayuan. Hanggat ng ahas si Yayuan na magsalita ng isang salita ng pagtanggi, malamang nakikilos sila. Itinaas ni Yayuan ang kanyang ulo at tumingin kay Kayu, sabay na sinabing dahil sa inaasahan ng lahat, sige, walang problema. Sa pagtingin kay Ye na pumasok sa backstage, labis na nasisiyahan si Wu Jantong sa kanyang sarili sa kanyang puso. Humph! Magpanggap kang kamangmangan. Hinahayaan ka ng Heaven's Destiny Trading Company na alagaan ka, ang taong ito, ang nagel iligtas sa Little Lord na ito sa gulo. Dalawang martial artist ang nag-escort kay Ye sa isang nakatagong silid, ngunit hindi sila sumunod. Habang si Kai ay nasa loob na ng hidden chamber since who knows when. Sa buong nakatagong silid, si Ye at Kai lang ang naroon. Nang makitang pumasok si Ye Yuan, pumunta si Kaiyu sa harap ni Ye Yuan na ikanaway ang kanyang balingkinitang baywang. Ang kanyang mga mata ay mingiti habang sinasabi niya, Little brother, hindi dahil ang ating Heaven's Destiny Trading Company ay walang tiwala sa iyo, ngunit alam mo rin, napakahirap para sa isang cultivation realm na tulad mo na kumuha ng napakaraming earth essence crystals. Ang paggawa namin nito ay para lang din masigurado na maayos ang takbo ng auction. Sa isang pinong halimuyak na bumabalot sa hangin, isang ngiti na katulad ng isang bulaklak, kasama ang isang magnetic voice, ang kapangyarihan ng pangakit ni Kayu ay talagang nagpabilis ng daloy ng dugo ng mga tao. Sa loob ng buong nakatagong silid ay napuno ng isang uri ng hindi maliwanag na kapaligiran. Si Kayu ang ganitong uri ng matandang madaming alindog ay talagang hindi kayang tiisin ng karaniwang tao. Ngunit mahinang ngumiti si Yayuan nang makita niya ang sitwasyon at sinabing, hindi na kailangang gawin ni Elder Sister ang nakakaakit na sining na ito, sa totoo lang, sinasabi ko kay Elder Sister, hindi ko talaga kayang maglabas ng napakaraming Earth Essence Crystals. Sa nakaraang sandali, na rin si Kayu na talagang napanatili ni Yuwa ng kalmado sa ilalim ng kanyang pangaakid. Ilang sandali pa ay naging napakapangit ng kanyang ekspresyon. Sa katunayan, hayaan si Wu Jian tong natamaan ng marka. Ang brat na ito ay walang Earth Essence Crystals. Little brother, alam mo ba kung anong uri ng kahihinatnan na paglalaro ng aking Heaven's Destiny Trading Company? Si Kayu ay may hitsura pa rin ng malabulaklak ng ngiti, ngunit ang kanyang tono ay unti-unting naging malamig. Ngumiti si Yuan at sinabing, Elder Sister Kayu, huminahon ka. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan ang pagharap sa Star Moon Sword. Pero kahit anong mangyari, kailangan ko ring makuha ang Star Moon Sword. Ah! Itong isang billion Earth Essence Crystals, kunin mo na lang na nagpapahiram ako sa Heaven's Destiny Trading Company. Pautang! Huho, marunong talagang magbiro si Little Brother. Baka kunin mo ang Heaven's Destiny Trading Company natin para maging charity foundation. Dahil hindi kayang ilabas ni Little Brother ang Earth Essence Crystals, kaya huwag mong sisihin si Elder. Sister sa hindi pagiging magalang. Si Kayu ay mayroon pa rin matamis na ekspresyon. Ngunit ang layunin ng pagpatay sa kanyang mga salita ay hindi na natatago kahit kaunti. Ngunit walang pakialam si Yayuan. Ikanaway niya ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, Elder Sister, huwag kang masyadong mabalisa. Ang bagay na ito, iniisip ko kung nagkakahalaga ba ito ng isang bilyon o hindi. Anong bagay ang maaaring nagkakahalaga ng isa? Gold token. Ikaw. Bakit ka magkakaroon ng gold token? Si Kayu ay may kalmadong hitsura. Ngunit nang makita niyang inilabas ni Yeyua ng gintong token, agad na nagbago ang kanyang ekspresyon. Nako, sa huling pagkakataon, inihatid ito sa akin ng Suzy ng Ancient Opulence City. Sinabi ko na ayaw ko, ngunit ginawa niya akong panatilihin ito, Akala ko ay napakahalaga ng bagay na ito. Lumalabas na ang taong yun ay nambobola. Ako. Hindi, hindi, hindi. Hindi kanya niloko. Napakahalaga ng tukon na ito. Hindi, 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 ang halaga ng isang gintong token ay sadyang hindi masusukat gamit ang Earth Essence Crystals. Sabi ni Kayu na medyo hindi magkatugma ang pagsasalita. Paulit-ulit niyang tiningnan ang gintong token sa kanyang kamay, na nagpapatunay na ito ay tunay na walang pag-aalinlangan. May isip ang gulat sa kanyang puso. Ang punong tanggapan ay talagang nilagpasan sila at direktang nagbigay ng gintong token sa kabataang ito sa harap ng kanyang mga mata. Makikita kung gaano kataas ang pagtingin ng punong tanggapan sa kabataang ito. Ganito ha, buti na lang sinabi ni kuya na may halaga ang bagay na ito. Kung hindi, hindi ko talaga alam ang gagawin ko ngayon. Huho, dahil ganito na, kaya ba sa akin na ang Star Moon Sword na ito? Ah! isang bilyong earth essence crystal, susulat ako ng IOU para sa iyo, sabi ni Yuan. Nang makita si Yu na bumalik sa entablado mag-isa, isang pahiwatig ng malamig na ngiti ang sumili sa mga sulok ng bibig ni Ujantong. Hey hey, alam ko na nagpapanggap ang pump na yon. With this, he thrown himself into trouble, right? A country bump na hindi pa nakikita ang mundo. Malamang hindi pa rin niya alam kung gaano Katie Cot ang Heaven's Destiny Trading Company. Tama ba? Sa tabi, si Nao at pangyan Yan ay tuwang tuwa din nang makita nila ang ganitong sitwasyon. Masasabing galit na galit silang dalawa kay Ye Yuan. Sa pagkakataong ito, si Ye Yuan na mismo ang nanliligaw kay kamatayan at sinaktan ng Heaven's Destiny Trading Company, ito ay tunay na pinakakas siya Sa ngayon, nakabawi na si Kai Yu sa kaakit-akit at nakakaganyak na hitsura na iyon, ang pagtayo sa entablado ay nakahinga pa rin ang hininga ng mga tao. Made everyone wait for long. Sorry talaga. Ituloy na natin ang auction. I wonder kung meron pa bang nag-aalok ng mas mataas na presyo para sa Star Moon Sword na ito. Kung wala, ito ay kay Young Master Ye. Bukod pa rito, mula sa ngayong araw, si Young Master Ye ang magiging pinarangalan na panauhin ng aking Heaven's Destiny Trading Company kung may mangyari sa kanya sa banal na lupain, tiyak na itutuloy ito ng ating Heaven's Destiny Trading Company hanggang sa wakas. Ang mga salita ni Kai Yu ay nagpatigil sa lahat. Ang kayamanan ng isang tao ay ang kanyang sariling pagkasira sa pamamagitan ng pagdudulot ng kasakiman ng iba. Ang mga salita ni Kayu ay nagbabala sa mga taong may mga mapanlinlang na ideya na huwag isipin ang pagpatay ng mga tao upang mangagaw ng mga kayamanan ng ganitong uri ng bagay. Siyempre, ang babala ng Heaven's Destiny Trading Company ay napakatakot pa rin. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Wu Jantong, at sumigaw siya, Kayu, anong nangyayari dito? Huwag mong sabihin sa akin na ang brat na iyon ay talagang mayroong isang bilyong Earth Essence Crystals. Ngumiti si Kaiyu kay Wu Jantong at sinabing, si Young Master Ye talaga ay may isang bilyong Earth Essence Crystal sa kanya, walang anumang problema. Aanyayahan ko ulit si Young Master Ye na lumabas pero sinabi ni Young Master Ye sa akin kanina na itong Star Moon Sword, determinado siyang makuha ito kahit dalawang bilyon, sasamahan niya ito hanggang sa huli. Ang ekspresyon ni Wu Jantong ay naging sobrang pangit. Ang kanyang mukha ay may nagniningas na init na pakiramdam. Naisip niya na si Ye Yuan ay isang taong hindi pa nakakita ng mundo hindi niya inaasahan na talagang mayaman si Ye Yuan. Dalawang bilyon. First first, nangingibabaw ang mga salitang ito. Maging ang mga elder ng Faceless Realm ng kanilang family clan ay hindi rin ang ahas na makapag-alis ng dalawang bilyong Earth Essence Crystals ng basta-basta. Ang isang maliit na maliit na Divine Traversing Realm ay talagang nagawang kumuha ng tulad ng isang astronomical figure ng Earth Essence Crystals. Masyadong nakakatakot. Terena. Sa lugar ng auction na ito, lahat sila ay mga taong may mga status. Paanong magkakaroon pa rin ng mukha si Wu Jiantong? Nag-alinlangan siya na walang pera si Ye Yuan. Ang resulta ay mas mayaman si Ye Yuan kaysa sa kanyang sarili. Han on. Binili niyang Master Wu ang Three Leaf Stone. Pakiayos ang Earth Essence Crystals bago umalis, malamig na sabi ni Kai Yu. Nanlamig ang figure ni Wu Jiantong at napahinto lamang siya. Ang Heaven's Destiny Trading Company ay hindi ang kayang pukawin ng kanilang maliit na pamilyang Wu. Dahil lang sa Crimson Afterglow Holy Land na isang Rank 9 Holy Land kaya hindi nagpadala ang Heaven's Destiny Trading Company ng daw Profound Realm Powerhouse para pigilan ng kuta. Isang kilalang Rank 1 Holy Land, malaki ang kapangyarihan ng daw Profound Realm ng Heaven's Destiny Trading Company. Walang magawa, pinatigas ni Wu Jiantong ang kanyang anit at inayos ang bayarin bago dinala ang Freelift Stone at umalis. Ngunit itong Wu Family ay talagang may mga taong may kaalaman tungkol sa mga kalakal. Nang kunin ni Wujante ng tatlong buhay na bato para makita ng puno ng pamilya ng Wu Family, agad siyang inagisan ng agos ng pang-aabuso. Gamit ang anim 60 milyong Earth Essence Crystals para bumili ng ganoong kulay abong produkto at talagang nagkaroon siya ng lakas ng loob na ilabas ito. Siyempre, ito ang kasunod na salita. Sa kasalukuyan, si Yuan ay kasalukuyang nasa nakatagong silid. Ang Star Moon Sword ay tahimik na nakahiga sa sword rack. Si Yuan ay matamang tumingin dito at natahimik ng mahabang panahon. Hindi rin alam kung gaano katagal ang lumipas, pagkatapos ay biglang bamantong hininga si Yayuan at humarap upang bahagyang haplasin ang katawan ng espada, sinabi sa Starmoon Sword, old partner, long time no see. Makikilala mo pa ba ako? Kabanata 792 Pagbabago ng Black Metal Bukol Tila may naramdaman, ang Starmoon Sword sa sword rack ay naglabas ng umuugong, nanginginig na tunog. Ang spiritualidad ng isang banal na artifact ay mas malakas kaysa sa isang malalim na artifact. Kahit na nagbago na si Yayuan ang kanyang hitsura sa kasalukuyan, kinikilala pa rin ito ang dating may-ari. Bahagyang umiti si Yayuan, hawak ang Star Moon Sword sa kanyang kamay. Ang muling pagkikita, ang mga alon ng mapanglo ay bumalot sa puso ni Yayuan. Ang Star Moon Sword ay kasama niya sa loob ng dalawandaang taon. Ngunit kumpara sa Limitless Cauldron, ang Star Moon Sword ay labis niyang napabayan nakikita muli ang Star Moon Sword sa kasalukuyan, si Ye Yuan ay talagang nagkaroon ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pagiging pamilyar. Ang mga eksena ng mga nakalipas na araw ay umiikot sa isip ni Ye Yuan na parang kahapon lang. Matanda partner, sama-sama tayong magsikap na bumalik sa tuktok, at gumala sa Divine Realm ng walang harang. Ang madilim na ulap sa paligid ng katawan ni Ye Yuan ay malinis na tinangay. Ang pinalitan nito ay ang pagpapasyang magpatuloy ng may matibay na kalooban ang Star Moon Sword ay nagbuga ng mga alon ng magaan na huni. Maliwanag, ito ay tumutugon sa kabayanihang deklarasyon ni Ye Yuan. Ininspeksyon saglit ni Ye Yuan ng Star Moon Sword at natuklasan na talagang napinsala ito ng husto. Wala siyang maraming mga nagawa sa landas ng pagdadalisay ng artifact. Sa kagustuhang hayaang bumalik ang Star Moon Sword sa pinakamataas na estado nito, kailangan pa rin niyang maghanap ng artifact refining grandmaster. Ngunit kahit na ito ay nasira ng husto, ang Star Moon Sword ay higit pa sa isang antas na mas mataas kaysa sa Zining Sword. Higit pa rito, ang antas ng pagiging pamilyar ni Ye Yuan sa Star Moon Sword ay ganap na hindi kong ihahambing sa ibang mga armas. Ang Falling Flower Floating Zero ay nilikha ni Ye Yuan gamit ang Star Moon Sword. Pagbalik sa kanyang tirahan, pinili ni Ye Yuan na pumasok kaagad sa Closed Seclusion. Ang mga tirahan ay inilaan lahat ng banal na lupain. Mahigpit ang siguridad hindi na alala si Yayuan na may mga taong tumitingin din sa kanyang Star Moon Sword. Gumalaw ang kanyang isip at pumasok si Ye Yuan sa loob ng Vast Heaven Pagoda. Ang itim na tipak ng metal ay tahimik na nasuspain sa harap ni Ye Yuan. Ang divine sense ni Ye Yuan ay dumaan patungo sa itim na tipak ng metal. May reaksyon nga ang mga gintong karakter sa dagat ng kanyang kamalayan. Dati, pinalawak lang ni Ye Yuan ang kanyang divine sense at hindi ito sineseryoso, sa maingat na dinaranas nito sa mismong sandaling ito, natuklasan niya na ang mga kakaibang aktibidad ng mga gintong karakter ay hindi kasing tindi ng kanyang inaakala. Ah! Parang may isang uli ng resonance. But what on earth is this kind of resonance? Bukod dito, ang black metal lamp ay parang walang anumang espesyal na aspeto. Nakaramdam ng medyo matagal, si Yuan ay nasa on din ng loob. Dahil ang pag-andar ng itim na bukol na ito ay tila hindi kasing laki ng inaakala hindi kaya ang paggastos ng 10 milyong Earth Essence Crystals ay talagang isang pagkakamali? Si Ye Yuan ay malinaw na hindi magbibitiw dito. Pagkatapos ng mahabang panahon, sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataong tuklasin ang malalim na misteryo ng mga gintong karakter. Paano niya nagagawang pabayaan ito? Dahil walang reaksyon, ay refine kita. Gusto kong tingnan kung ano ka talaga. Ngunit ang proseso ng pagpino ay hindi kasing dali ng inaakala ni Ye Yuan. Ang itim na metal na bukol na ito ay malinaw na hindi isang ordinaryong bagay. Si Ye Yuan ay gumugol ng isang buong araw at nagpino lamang ng ikasampu. Sa bilis na ito, mukalimutan niya ang tungkol sa pagpipino ng pagtatapos bago magsimula ang kompetisyon. Ngunit hindi nagkulang sa pasensya si Ye Yuan. Sa ikalawang araw, pinadalisay niya ang isa pang ikasampu. Wala pa rin reaksyon ng bukol na itim na metal. Sa ikatlong araw, pagkatapos ay sa ikaapat na araw. Nang umabot na sa ikalimang araw, sa wakas ay nagkaroon ng pagbabago ang itim na metal na bukol. Ang pagbabagong ito ay nagpasaya kay Yayuan. Sa ikalimang araw, halos kalahati na ang rate ng pagunlad ni Yayuan. Sa itim na bukol na metal, talagang nalaglag ang isang piraso, isang pahiwatig ng kulay na ginto ang umuusbong. Ang pahiwatig ng ginto ay mukhang isang uri ng character stroke. Saglit itong binanggit ni Yayuan sa mga gininto ang karakter sa kanyang dagat ng kamalayan at natuklasan na may kaunting mga karakter na tumugma sa pahiwatig ng character stroke. Maaaring ang nakarecord sa black metal na bukol na ito ay ang ganitong uri ng gininto ang mga karakter. Hindi ko napansin bago ito, ngunit kung titingnan mo yun, ang itim na metal na bukol na ito ay tila isang piraso ng pira-pirasong caldero. Posible bang? Ito ang fragment-fragment ng medicinal cauldron ng Deity Realm Powerhouse. Matapang na hula ni Yayuan. Sa ika na araw, sa wakas ay nagsisimula na ang quasi Horizon Selection Competition. Masyadong exaggerated ang qualifying system ng Grand Finals. Ngunit ito rin ay makabuluhang nasubok ang tunay na lakas. May kabuang 60 contenders ang inayos mula no. Isa hanggang no. Anim na po. Araw-araw, magsasagawa sila ng tatlong round ng showdown. Ang mga kalaban para sa bawat paghaharap ay magkakaiba, hanggang sa matapos mong harapin ang lahat ng mga kalaban na nangangahulugan din na ang bawat tao ay sa, sa ilalim sa isang laban sa iba pang limamputsyam na kalahok. Sa wakas, ayon sa bilang ng mga tagumpay, ito ang magpapasya sa mga ranggo. Ang mga grand finals na ito ay tatagal ng dalawampung araw. Hindi pinahintulutan ng ganitong uri ng qualifying system ang anumang kaunting pagpili ng madaling paraan. Ang mga kalahok ay dapat na maging lahat para sa bawat laban bago sila makakuha ng mas mataas na ranggo. Nang makita ni Pei Wen Cheng si Yuan, ang ngiti sa kanyang mukha ay lubhang kakaiba. Nabalitaan ko na ginawa mong napakalaking kawalan ng bastos na brat ng Wu family na yon. Haha, talagang kasiya siya. Matagal na akong hinampis ng punk na yon sa maling paraan. Sa sandaling maalala ko ang mukha ng kabayo ni Wu Jiangqing, mayroon akong hindi masabi na kasiyahan sa akin puso. Wu Jiangtong hindi alam ng brat na yan na may gold token ka at talagang naglakas loob pa na ka haha, -ha, talagang pinapatay ako. Nakita na ni Pei Wencheng ang hawak na token ni Ye Yuan, sa oras na iyon, natakot din siya ng husto. Ang bagay na ito ay ganap na hindi kung ano ang nasusukat ng Earth Essence Crystals. Ang nakakatuwa ay talagang nang ahas pa si Wu Jian napagbudahan ng kakayahan ni Ye Yuan na magbayad. Pinagsilbihan siya ng tama para kumain ng isang kawalan. Inikot ni Ye Yuan ang kanyang mga mata at sinabing, enough nonsense. Isyo na ba ang mga numero natin? Hindi rin pinansin ni Pei Wen Cheng, na natatawang sabi, nakalabas na. No. Pito ka. No. 23 si Tang Fan. No. 51 si Muyun. Ang numerong ito ay random na nakuha. Wala ring mabuti o masama. Alinmang paraan, kahit na ano, makakasagasa sila sa bawat kalaban. Higit pa rito, ang grand final sa pagkakataong ito, bawat huling isa sa kanila ay hindi pangkaraniwan. Parang hindi mahalaga kung sino man ang kalaban. No. Pito, mukhang maganda. Sa aling laban ko sasagupain ng Nolan Chu na iyon. Tanong ni Ye Yuan. Hey, tinulungan kitang tingnan kanina pa. Sa 42nd match mo lang siya makakaharap. Pero huwag mo ring ibaba ang bantay mo. Bago siya, medyo madaming kalaban din. Dapat pansinin mo, pay tila matagal nang alam ni Wen Cheng ang iniisip ni Ye Yuan at pinaalalahanan siya. Tumanggaw si Ye Yuan sa kanyang ulo at hindi nagulat tungkol dito. Nakipagkita kay Tang Fan, Mu Yun, at iba pa, ang grupong ito ng mga tao ay nagtipon sa Crimson Afterglow Plaza. Ang Crimson Afterglow Plaza ay matatagpuan sa ng sona ng banal na lupain. Ang kabuuang lugar na inuokupahan ay napakalawak. Ang kompetisyon sa pagpili sa pagkakataong ito ay ang hindi pa naganap na engranding kaganapan ng Crimson Afterglow Holy Land at pati na rin ang entablado para sa paligsahan ng lakas ng iba't ibang malalaking pamilya ng banal na lupain. Sa makatuwid, ang atensyon na napukaw ay natural na napakalawak din. Unang Elder, ano ang kahalagahan ng pag-oorganisa ng Holy Lord nitong kompetisyon sa pagpili sa pagkakataong ito? Sa aking pananaw, si Nolan Chu ang tiyak na numero uno. Ano pa ang kailangan para sa gayong kompetisyon? Ang mga powerhouse ng Dao Profound Realm ay maaari ng sumilip sa mga lihim ng langit ng palihim. Paanong ang mga pag-iisip ng banal na Panginoon ay kung ano ang maaari nating isipin? Ang Nolan Chu ay talagang mahirap makuha ang banal na lupain sa loob ng isang libong taon. Ngunit sabihin na siya ay tiyak na numero uno, nakikiusap ako na may ang kompetisyon sa pagkakataong ito na pumili ng ilang mga kagiliw-giliw na maliliit na tao, hindi naman, tama. Ang lakas ni Nolan Chu ay ganap na karapat dapat sa numero uno sa banal na lupain. Kahit si Wu ay mas masahol pa sa kanya. Sa iba pang division competition zone na napili, mayroon talagang isang taong maaaring makipag-showdown sa kanya. Hey hey, makikita mo na lang mamaya. Hindi pa nagsisimula ang kompetisyon, ngunit ang unang elder ng Crimson Afterglow Holy Land ay puno ng kumpiyansa sa kompetisyon sa pagkakataong ito. Kabanata 7 at 23. Dalawang magkakasunod na panalo. Sa tabi ng kampo ng Holy Land, si Wu Jantong at isa pang henyo ay kasalukuyang nagbubulungan sa isa't isa. Wu Shi, kakaharapin mo si Ye Yuan sa pangatlong laban mo ngayon. Bigyan mo ako ng isang marahas na suntok at parusahan ang brat na ito ng maayos. Bagamat ipinagbabawal ng kompetisyon ng pagpatay, pagpilayan sa kanya at pag-atres sa kompetisyon sa kanyang sariling kagustuhan ay hindi isang problema. Malamig na sabi ni Wu Jantong. Ang Wu na ito ay isa pang kalahok sa panig ng banal na lupain. Katulad din ng 9th level boundless, siya ang pinakamalapit kay Wu Jiantong. Sa pagsasalita tungkol dito, nagkataon din. Kabuang tatlong round ng kompetisyon ang ginanap ngayon at ang kalaban ni Ye Yuan sa ikatlong round ay itong si Wu Shi. Kaya hinanap siya ni Wu Jiantong bago paman magsimula ang kompetisyon. Ang anim na kalahok sa kompetisyon sa panig ng banal na lupain ay pawang 9th level boundless inalis ng kanilang lakas ang iba pang division competition zones. Ang panig ng Yes City, sa kabaligtaran, ang lineup ay mukhang nakakaawa. Si Yang Wenyao, na may pinakamataas na cultivation realm, ay isa lamang 8-level boundless. Para kay Ye Yuan, siya ay 8-level divine traversing palang. Ang ganitong uri ng lakas ay lubos na napakababa upang ipakita sa publiko sa pananaw ng maraming tao. Tumalon ang kilay ni Shi, at tumawa siya sa kabila ng kanyang sarili habang sinabi niya, yung Divine Traversing Realm Brat. Nadaanan mo ang Star Moon Sword na iyon sa isang makitid na margin salamat sa Brat na iyon, tama ba? Huho, wala rin itong batang ito. Anumang paningin, para talagang maglakas loob na saktan si Brother Jantong. Ang mukha ni Wu Jantong ay naging itim, at sinabi niya, itigil ang pag-uusap tungkol sa mga walang kwentang bagay. Tinutulungan mo ba ang pabor na ito o hindi? Pagkatapos ng gawain, bibigyan kita ng isang spirit enlightening pill. Natigilan si Wuxi, pagkatapos ay agad na nagulat ng sabihin niya, si Brother Jantong ay naglalagay ng kapital ng dugo sa pagkakataong ito. Sige, dahil sinabi na ito ni Brother Jantong, natural na tatanggapin ko ng may paggalang kaysa tumanggi ng magalang. Ang Boundless Realm na lumampas sa Heaven Enlightenment Realm ay napakahirap ding tumawid sa threshold. Ito ay isang uri ng qualitative leap mula sa Middle Three Realms hanggang sa Upper Three Realms. Ang Upper Three Realms ay higit na nakatuon sa pag-unawa sa Dao. Ito ay may napakataas na pangangailangan para sa sariling talento ng isang martial artist. Matapos maabot ang Upper Three Realms, ang bawat hakbang na isulong ng isang martial artist ay magiging mas mahirap ding sumulong. Ang Spirit Enlightening Peel na ito ay isang himala na panluna sa lahat upang matulungan ang mga martial artist na makalusot sa Middle Three Realms bottleneck at maabot ang Heaven Enlightenment Realm. Ang benepisyo ng spirit enlightening pill na ito ay medyo naiiba sa iba pang mga medicinal pill. Ang mga martial artist na kulang sa talento ay maaaring makalusot sa threshold ng Heaven Enlightenment Realm sa pamamagitan ng pag-inom ng Spirit Enlightening Pills ng maraming beses upang maunawaan ang Heavenly Dao. Ngunit itong Spirit Enlightening Pill, kahit na sa iba't ibang malalaking pamilya ng banal na lupain, ito ay isang napakabihirang bagay din at hindi makukuha sa kalooban. Kahit na ito ay isang tier 6 na medicinal pill lamang, ang antas ng kakulangan nito ay hindi gaanong mas mababa kaysa sa Flying Crane Profound Torrential Peel na nakuha ni Pei Wencheng dati. Sa makatuwid, upang lubusang lampoin si Ye Yuan sa pagkakataong ito, talagang nagbuho si Wu Jiantong ng kapital ng dugo. Nagsimula na ang kompetisyon. Ang kalaban para sa unang laban ni Ye Yuan ay isang 8th Level Boundless na nagmula sa Maple Forest Competition Zone. Tumakbo sa isang Divine Traversing Realm tulad ni Ye Yuan sa unang laban, ang 8th Level Boundless ay natural na natuwa sa kanyang puso. Mukhang ang kompetisyon sa pagkakataong ito, ang swerte ko ay napakagandang tumakbo sa iyo, ang nag-iisang divine traversing realm sa unang laban, na nagbibigay sa akin ng magandang simula. Pagkatapos umakyat sa entablado, sabi ng 8th level boundless na iyon sa baytawa ng malakas. Tumingin si Yuan sa kanyang kalaban na mingiti na hindi isang ngiti, at pagkatapos ay sinabi niya sa Star Sword sa kanyang yakap, Old partner, let's go. Isang myriad rain sword blades ang pinakawalan. Biglang nagbago ang ekspresyon ng kalaban. Hindi lang ang kalaban, ang mga manunood na nanunood sa ilalim ng entablado ay tulala sa pagkamangha. Titi na ay isang pinakamataas na tunay na layunin. O aking Diyos, iyon ay isang pinakamataas na tunay na layunin. Ang Divine Traversing Realm na ito ay talagang naunawaan ng isang pinakamataas na tunay na layunin. Hindi nakakagulat na ang isang Divine Traversing Realm ay maaaring makasingil sa Grand Finals. Lumalabas na naintindihan niya ang isang pinakamataas na tunay na layunin. At saka, ang espadang iyon sa kanyang kamay, iyon ay isang banal na artifact, na parabang ito ay ipinanganak na likas para sa kanyang layunin ng espada. Sa pagtutulungan ng dalawa, ang lakas ng hakbang na ito ay higit pa sa isang antas na mas malakas. Sa ilalim ng entablado ay puno ng mga tandang. Ang isang divine traversing realm na nakauunawa sa isang pinakamataas na tunay na layunin ay sapat na upang magdulot ng sensasyon. Ang pinaka nakakaawa ay ang kalaban ni Yeyuan. Hindi niya lubos na naisip ang kapangyarihan ng galaw ni Yeyuan. Nahuli na hindi handa, pinasabog siya sa arena ng direkta ng isang espada ni Ye Yuan. Ito rin ay ang kanyang cultivation realm ay mas mataas kaysa kay Ye Yuan. Kung hindi, ang espadang ito ay maaaring ganap na talunin siya hanggang sa siya ay puno ng mga butas. Ngunit ang paghawak ng Star Moon Sword sa kanyang kamay, talagang nagkaroon ito ng malaking epekto sa pinakamataas na tunay na layunin ni Ye Yuan. Kung ginagamit nito ang Zining Sword para ipakita ang hakbang na ito, talagang hindi ito magdudulot ng ganoong banta sa kabilang partido. Isang galaw ang natapos sa kalaban ng maayos at maayos. Ye Yuan ang nanalo. Inanunsyo kaagad ng hukom ang mga resulta. Sa mataas na plataforma, ang ekspresyon ng unang elder ay naging lubhang nakakabighani. Hahaha, -ha -ha, hindi ko talaga inaasahan na bukod kay Nolan Chu, mayroon pa rin nakakaintindi ng isang kataas-taasang tunay na layunin. At saka, mukhang ang oras na naintindihan niya ang pinakamataas na tunay na layunin ay hindi pa ganoon kay Kri. Ang Divine Traversing Realm na ito, Boy, kawili-wili. Pagkababa ni Ye Yuan sa entablado, tumingin sa kanya si Pei Wancheng na may mapait na ngiti sa kanyang mukha habang bumubuntong hininga, Ikaw, ang punk na ito, ay napakapait na itinago sa akin ng katotohanan. Hindi ko talaga akalain na naiintindihan mo na talaga ang isang supremo. Ang tunay na hangarin. Walang katapusang nagulat at natarante siyang senador sa gilid. Noong si Ye Yuan ay nasa Yes City Division Zone, talagang itinatago niya ang kanyang lakas sa buong panahon. At kilala ni Pei Wencheng si Yayuan sa loob ng mahabang panahon at talagang hindi niya nakita si Yayuan na nagpakita ng pinakamataas na tunay na layunin. Ang espada ni Yayuan ay agad na pumukaw ng malaking atensyon. Bago ito, maaaring siya ang hindi gaanong pinapaboran sa lahat ng mga kalahok. Ngunit dahil sa kapangyarihan ng isang espadang ito, malinaw na nakikita ng lahat ang kanyang kapangyarihan. Sa sandaling iyon, ang tinig ng mga hukom ay umaling sa mga plataporma paminsan-minsan. Nalan Chu ang nanalo. Bu Jantong ang nanalo. Si Ushi ang nanalo. Nolenshu ang mga lakas ng mga taong ito ay kabilang sa first tier. Hanggat ang lakas ng kalaban ay hindi masyadong malakas, ang pagtatapos sa kalaban ay isang bagay na walang kahirap-hirap. Ngunit kumpara kay Yayuan, ang kanilang bilis ay medyo mabagal pa rin ng kaunti. Nang marinig nila na ang nag-iisang contestant ng Divine Traversing Realm sa pagkakataong ito ay talagang nakakaalam ng pinakamataas na tunay na layunin, ang kanilang mga ekspresyon ay naging kaakit-akit isa-isa. Biglang natuklasan ni Wuxi na ang spirit enlightening pill na ito ay mukhang hindi masyadong madaling makuha. Napakataas ng kanyang pag sa mga konsepto. Ngunit medyo malayo pa rin ito sa pag sa isang pinakamataas na tunay na layunin. At ang county lang na ito ay isang halos hindi malulutas na bangin. Sa kanila, tanging si Nolan Chu lamang ang tumawid sa bangin na ito. Natatakot sa ano? Kahit na naiintindihan niya ang isang kataas-taasang tunay na layunin, isa lang din siyang divine traversing realm sa lakas mo, talagang kaya mo siyang talunin. Nananatili pa rin ang pangako ko Sinabi ni Wu Jian kay Wuxi sa mahinang boses. Pagkatapos mag-isip sandali ni Wuxi, tumanggaw siya at sinabing, okay. Ang dahilan kung bakit siya pumayag kay Wu Jian ay nagseselos siya. Upang maunawaan ang isang pinakamataas na tunay na layunin, gumasto si Wuxu ng malaking presyo. Pero hanggang ngayon, hindi niya rin maintindihan. Kalimutan ng tungkol sa pagunawa, ang kanyang pag sa mga konsepto ay mas malalapan ng kaunti kumpara kay Wu Jantong. Ngunit isang maliit na Divine Traversing Realm Martial Artist. Anong karapatan niya para maunawaan ng isang kataas-taasang tunay na layunin? Itong pump, dapat ko siyang pailay. Lihim na sinabi ni Wushu. Matapos ang lahat ng laban sa unang round, nagpahinga sila ng dalawang oras, pagkatapos ay sinimula ng ikalawang round ng mga laban. Ang kalaban ni Yuan sa pagkakataong ito ay isang 8th level boundless pa rin. Nang walang kaunting suspense, pinasabog ni Yuan ang kanyang kalaban pababa ng platform ng maayos at maayos muli gamit ang myriad rain sword blades. Dalawang magkasunod na panalo. Kabanata 774. Hindi makatarungang pagtrato. Magkasunod na agad na pagpatay ng dalawang 8th level boundless realms, ang lakas ni Yuan ay hindi mapag-aalinlanganan. Dati, ang mga taong nag-aakalang sinusubukan ni Ye Yuan ang kanyang swerte ay tumahimik ng matino sa oras na ito. Batay lamang sa dalawang laban ng ito, si Ye Yuan ay karapat dapat na pumasok sa hanay ng unang grupo. Pagkatapos ng dalawang laban, ang ikatlong laban ni Ye Yuan ay partikular na sa limelight. Si Ushi ay isang karapat dapat na malakas na kalaban ng unang grupo. Ang pagharap kay Ye Yuan, ang maitim na kabayong ito, kung sino ang mananalo at kung sino ang matatalo ay naging focal battle ng ikatlong round si Wuxi ay isang nangungunang sampung malakas na kalaban. Kung matalo ni Ye Yuan si Wuxi, siya ang magiging pinakadakilang dark horse ng kompetisyong ito at talagang magkakaroon ng lakas na makapasok sa top 10. Kung matalo si Ye Yuan, na ang kanyang lakas ay maaari lamang gumala sa pagitan ng unang grupo at pangalawang grupo. Malamang na hindi rin siya makakakuha ng maraming atensyon sa kompetisyon pagkatapos. Brother Ye, pagkatapos mong makuha ang Star Moon Sword, ito ay simpleng pagdaragdag ng mga pakpak sa isang tigre. Sa aking pananaw, walang problema kung talunin mo si Ushi. Sinabi ni moyon na may pabago-bagong emosyon. Sa unang dalawang round, nanalo si moyon ng isa at natalo ng isa. Ang pagbubukas ay itinuturing din na halos hindi kasiya siya. Para kay Muyo, ang resulta ng labanan na ito ay itinuturing pa rin possible. Sa pagharap sa isang grupo ng mga eksperto sa 7th at 8th level Boundless Realm, siya, isang 6th level Boundless ay maaaring manalo ng isa at matalo ng isa ay hindi naging madali. Sa halip, hindi masama ang naunang dalawang resulta ng labanan ni Tang Fan, gayon din ang pagkuha ng resulta ng labanan ng dalawang magkasunod na panalo. Ang kanyang mabilis na espada, ang ibang mga tao ay talagang hindi makaangkop dito sa maikling panahon. Higit pa rito, sa ilalim ng patnubay ni Ye Yuan, ang kanyang quick sword ay bumuti ng mabilis. Ito rin ay naging isa sa kanyang kabisera upang mapanatili ang isang footfall. Ye Yuan, itong pangatlong laban, kailangan mong magingat ng kaunti, ang relasyon ni Wuxi ang pinakamalapit kay Wu Jiantong. Baka magkaroon sila ng mga pekona, babala ni Pei Wen Napangiti si Yayuan nang marinig niya iyon at sinabing, hindi ko sasaktan ng mga tao maliban na lang kung nasaktan ako. Kung nasaktan ako, tiyak na hindi ko hahayaan ng mga tao. Walang intensyon si Yayuan na sakta ng mga tao. Ngunit sa sandaling umakyat siya sa entablado, naramdaman niya ang mahinang napapansing hangarin ng pagpatay na nagmumula kay Wuxi doon narinig ko na talagang naiintindihan mo ang isang pinakamataas na tunay na layunin sa iyong murang edad. Talagang pinalawak mo ang abot tanaw nitong Wu. Ngayon, hayaan nitong si Wu na matikman ng galing ng isang pinakamataas na tunay na layunin. Gayunpaman, ang mga kamao at sipa ay pipi. Mayroon kang magingat, sabi ni Wu Shi na may masayang ngiti. Ngumiti si Yuan at sinabing, ganito, ha? Kung gayon kailangan mong magingat. Ang layunin ko sa espada, hindi ko rin makontrol ang sarili ko minsan, Namutla ang mukha ni Wuxi nang marinig niya yun. Ang punk na ito ay talagang naglakas loob na bantin siya. Ganun ba? Kung gayon gusto kong makita kung gaano kabigat ang layunin ng espada mo. Naging malamig ang tono ni Wuxi, ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang espada, at sumugod pa sulong. Partikular niyang sinaliksik ang nakaraang dalawang laban ni Ye Yuan noon at mayroon pa rin pagunawa sa mga galaw ni Ye Yuan. Ang lakas ng Myriad Rain Sword Blades ay talagang napakalakas. Sa makatuwid, hindi binalak ni Wuxi na bigyan ng pagkakataon si Yayuan na ilabas ang hakbang na ito. Pinlano niyang gamitin ang kanyang cultivation realm para piliting maubos si Yayuan. Gayunpaman, sa sandaling magkausap ang magkabilang panig, bumagsak ang puso ni Wuxi. Ang pamamaraan ng paggalaw ni Yayuan ay lubhang kakaiba. Malinaw na mayroon lamang siyang lakas na divine traversing realm, ngunit ang kanyang bilis ay talagang kalahating antas na mas mabilis kaysa sa kanya. Higit pa rito, ang Star Moon Sword ni Ye Yuan ay napakatalas. Ang pagpapalitan lang ng suntok ng dalawa hanggang tatlong beses at ang malalim na artifact na Long sa mga kamay ni Wuxi ay talagang may pakiramdam na hindi ito makayanin. Ito ay nasa ilalim pa rin ng suporta ng kanyang makapal na essence energy. Kung ito ay ipapalit sa lakas na katulad ng kay Ye Yuan, ang malalim na artifact na Long sa kanyang kamay ay malamang na maputol sa kalahati sa oras na ito. Paano niya malalaman na kahit na ang Star Moon Sword ay isa lamang mababang uli ng banal na artifact sa ngayon, ang material na kalidad ng Star Moon Sword ay isang top tier na holy artifact na material na kalidad. Kahit na ang mga naka-inscribe na Array Formation ay nawasak na, ang talas ng Star Moon Sword ay malayo sa kung ano maihahambing sa isang malalim na artifact. Ang mga manunood sa ilalim ng entablado ay talagang hindi maiisip na ang isang 8th level Divine Traversing Martial Artist ay talagang dinaig ang isang 9th level Boundless Genius at hinahampas siya. Noong una, inakala ng lahat na ito ay isang labanan na may katugmang lakas. Sa oras na ito, talagang lumitaw ang isang panig na sitwasyon. Ang makapal na essence energy ni Wuxi ay talagang walang kahit kaunting gamit sa harap ni Ye Yuan. Bawat galaw at tindig ay dinaig ni Ye Yuan. Nakakaagrabyado talaga. Kumalabog. Isang malinaw at natatanging tunog. Ang longsword sa kamay ni Wuxi ay naputol talaga sa dalawa. Nang walang armas sa kanyang kamay, agad na naging mas maliwanag ang pagbaba ng momentum ni Wuxi. Natural na hindi kakawalan ni Ye Yuan ang pagkakataong ito, agad na ipinakita ang Thousand Flowing Petals. Kung pinag-uusapan kung aling galaw sa mga galaw ng espada ni Ye Yuan ang nakakuha ng tunay na diwang ng Falling Flower Floating Zero Sword higit sa lahat, walang alinlangan na ang hakbang na ito, ang Thousand Flowing Petals. Kasama ng Star Moon Sword para i-execute ito, nag-obol ang lakas ng hakbang na ito, sa naturang labanan sa arena, ginawa ng thousand flow ang petals na wala nang tatakbo ang mga tao. Ang marahas na lumulutang na mga talulot ay patuloy na winasak ang defensive win ni Wuxi. Sa wakas, nasira ng mga lumulutang na petals ang protection na essence energy ni Wuxi at ang piercing ni cold sword intent ay hiniwa siya hanggang sa matabunin siya ng mga sugat sa buong katawan. Ye Yuan ang nanalo. Ang lakas ni Wuxi ay napakabigat. Sa labanang ito, gumugol si Ye Yuan ng kaunting lakas at oras. Matapos talunin ni Wu Jantong ang kanyang kalaban, matagal na siyang nakarating sa gilid ng platform na ito, gustong panuulin ang hitsura ni Yeyuan na baldado. Ngunit nakalulungkot, ang nakita niya ay ang Wu Shi na natatakpan ng mga sugat sa kabuuan. Elder Qin, ang laban ng ito ay hindi patas. Ang sandata sa kamay ni Yeyuan ay isang banal na artifact. Si Wu Shi ay hindi mailabas ang kanyang tamang lakas. Ang paggamit niya ng isang banal na artifact laban sa kanyang mga kalaban ay hindi patas sa lahat. Biglang sabi ni Wu Jiantong sa judge na yun Ang Elder Qin na ito ay isang faceless realm expert. Ang labanan kanina, natural niya itong pinapansin. Sa pagkakaroon ng tagumpay ni Ye Yuan, isang napakalaking lawak ang sinasamantala ang kanyang sandata. Mukhang hindi rin mali ang mga sinabi ni Wu Jiantong. Sa ilang sandali, talagang nag-alinlangan si Elder Qin. Ang mga banal na artifact sa mga pangunahing angkan ng pamilya ay hindi ilang mga bihirang bagay. Ngunit sa mga batang henyo na ito, napakahirap makuha. Maliban kay Ye Yuan, walang sinumang kwalipikadong gumamit ng mga banal na artifact para harapin ang kanilang mga kalaban sa kompetisyong ito. Na nangangahulugan din na si Ye Yuan ang espesyal sa mga taong ito. Ngunit ang problema ay, walang nauugnay na tuntunin bago ang kompetisyon na ito, na nagsasabi na ang mga kalahok ay hindi maaaring gumamit ng mga banal na artifact. Sa sandaling iyon, ang Mar Angel na boses ng unang elder ay biglang dumating mula sa itaas ng mataas na plataporma ang banal na lupain na nag-oorganisa ng quasi holison selection competition sa pagkakataong ito, ang layunin ay para sa pagpili ng mga batang henyo na may potensyal. Ang paggamit ng mga banal na artifact ay talagang lumalabag dito. Ang orihinal na intensyon ay ginagawa itong hindi patas, kaya mula sa susunod na laban, hindi gagamitin ni Ye Yuan ang banal na artifact laban sa kanyang mga kalaban. Sa sandaling binibigkas ang mga salitang ito, ang ekspresyon ni Ye Yuan ay hindi maiwasang bahagyang magbago ang ganitong uri ng pansamantalang panuntunan, ang pag-target ay masyadong halata. Sa totoo lang, hindi lang si Yayuan, ang mga mukha ng lahat na nanunood ay nagpapakita ng simpatiya. Sa totoo lang, alam ng lahat na kahit na makapangyarihan ng mga banal na artifact, kailangan din ng martial artist na ilabas ang kapangyarihan nito. Ang isang divine traversing real martial artist na nakakagamit ng isang banal na artifact sa ganitong uri ng lawak mismo ay napakabihirang makita. Kung ito ay ibang tao, kahit nabigyan siya ng Star Moon Sword, hindi pa rin niya mailalabas ang ikasampung bahagi ng kakayahan ni Ye Yuan. Higit pa rito, ang cultivation realm mismo ni Ye Yuan ay mas mababa kaysa sa lahat ng contestant. Sa makatuwid, ang panuntunang ito ay talagang nagpahirap sa mga puso ng maraming tao. Ngunit ang mga salitang ito ay personal na sinabi ng unang elder ng banal na lupain. Sinong maglalakas loob na pabulaanan? Napakataas ng posisyon ng unang elder sa banal na lupain. Masasabing ito ang numero unong tao sa ilalim ng banal na Panginoon. Ang engranding pagpupulong sa pagkakataong ito, siya ang ganap na namamahala dito. Kahit na ang ganitong uli ng pansamantalang tuntunin ay hindi naaangkop, walang sino man ang nangahas na magsabi ng anuman. Sino ang nagtanong sa kompetisyon sa pagpili sa pagkakataong ito na sila ang mag-organisa? Kabanata 795 Pagtupad Unang Elder, hindi mo ba sinabi na napakataas ng tingin mo sa yayuan na ito? Bakit? Ngumiti ang unang elder at sinabi, ito ay dahil mataas ang tingin ko kay Ye Yuan kaya pinagbawalan ko siyang gumamit ng banal na artifact. Hindi mo ba napansin na pagkatapos gumamit ni Ye Yuan ng isang banal na artifact, ang kanyang lakas ay mas malakas na kumpara sa ang mga tinatawag na mga henyo. At saka, hindi inilabas ng batang ito ang kanyang buong lakas. Hindi napigilan ng matanda na iyon na matigilan. Napakalakas na at hindi pa niya na ilalabas ang lahat ng lakas niya. Ano ang mga limitasyon ni Ye Yuan? Unang elder, dahil ipinagbabawal ang paggamit ng mga banal na artifact, dapat bang mapawalang bisa ang mga resulta ng nakaraang labanan ni Ye Yuan o hindi? Nang makita ni Wu Jantong ang unang elder na aktual na gumawa ng hakbang upang pagigpiten si Ye Yuan, hindi binanggit kung gaano siya kasabik, agad siyang umakyat sa kahabaan ng poste, na gustong ipawalang bisa ang mga nakaraang resulta ng labanan ni Ye Yuan. Dati ay isyu ng banal na lupain. Sa makatuwid, ang mga resulta ng labanan ni Ye Yuan ay may bisa, ang panuntunang ito ay magsisimula sa pagpapatupad mula sa susunod na laban. Muling narinig ang boses ni Elder. Sa totoo lang, hindi na ang banal na lupain ay hindi isinasaalang-alang ang tungkol sa paggamit ng mga banal na artifact. Ngunit ang mga martial artist ng Boundless Realm ay ganap na hindi nakapagpalabas ng lakas ng isang banal na artifact. Kahit na gumamit sila ng mga banal na artifact, ang pagpapalaki sa kanilang lakas ay napakalimitado din. Kunin si Ujantong bilang halimbawa, kahit na ginamit niya ang banal na artifact ng Wu Family, hindi rin posible talunin si Nolan Chu. Kaya naman, yun ang dahilan kung bakit ang banal na lupain ay hindi nag-target ng mga banal na artifact at nagpatupad ng mga paghihigpit. Ngunit ang hitsura ni Ye Yuan ay ganap na nagwasak sa ganitong uli ng sitwasyon. Pinilit din ito ang unang elder na baguhin ang mga alituntunin ng biglaan. Sa pagharap sa ganitong uli ng hindi patas na pagtrato, ang mga mukha ni Nayang Senador at Tiwen Cheng ay parehong nagpahayag ng mga hitsura ng pagtanggi na sumunod. Ngunit ang posisyon ni First Elder ay masyadong mataas. Lubos silang hindi ng ahas na pabulaanan at naglakas loob din na makaramdam ng galit ngunit hindi ng ahas na magsalita. Sa halip, si Yayuan mismo ang mukhang medyo kalmado. Tiningnan niya ang ilang malabo at walang kabuluhang figure sa mataas na plataporma at malamig na sinabi, kung ano man ang nagpapasaya sa iyo. Pagkatapos magsalita, iniligpit niya ang Star Moon Sword at diretsyong umalis sa lugar ng kompetisyon. Ang mga laban ni Ye Yuan sa unang araw ay natapos na may kumpletong tagumpay para sa tatlong laban na tulad nito. Si Ye Yuan na dominanting naniningil sa unang grupo ay hindi rin inaasahan ng lahat. Natapos lahat ang tatlong round ng kompetisyon sa unang araw. Ngunit ang mga kalahok na nanalo sa lahat ng tatlong laban ay kakaunti lamang. Lima lang ang tao. Ang natitira, ang karamihan sa lahat ay may panalo at pagkatalo. Makikita na ang lakas ng lahat ay napakalapit. Sa tabi ng venue ng kompetisyon, mayroong isang light screen na nabuo gamit ang array formation. Pagkatapos ng bawat round, ang mga resulta ng labanan ng lahat ay ipapakita sa light screen. Ang pangalan ni Nolan Chu ay kahangahangang nirirango sa unang lugar. Kasunod ni Nolan Chu ay sinali Zhang Tao, Wu Jantong, Zhang Tianyi, pati na rin si Ye Yuan. Ang limang taong ito ay nanalo lahat sa tatlong laban sa unang araw ng buo at nakatabla sa unang pwesto. Masyadong maraming oras ang ginugol ni Ye Yuan sa ikatlong labanan, kaya siya ay niriranggo sa huling lugar. Siyempre, ang listahan ng ranggo sa unang araw ay walang gaanong kabuluhan. Kasabay ng paglipas ng panahon, ang listahan ng ranggo na ito ay sa sa napakalaking pagbabago. Si Ye Yuan ay walang bakanting oras para mag-alala tungkol dito. Pagkatapos bumalik sa kanyang tirahan, pumasok kaagad si Ye Yuan sa Vast Heaven Pagoda at ipinagpatuloy ang pagpino sa itim na bukol na metal. Sa kakayahang matuklasan ng mga misteryo ng mga ginintoang ang karakter, si Yuan ay puno ng sigla ngayon. Ang rate ng pagunlad ni Yuan sa pagpino sa black metal Lamp ngayon ay tila mas mabilis kaysa dati. Kahit isang gabi lang, ni-refine din niya talaga ang 110. Sa bilis ng pagunlad na ito, kailangan pa rin ni Yuan ng limang araw na oras upang lubusan itong pinuhin. Gustong-gusto ni Yuan na makita kung anong uri ng pagbabago ang mangyayari sa mga ginintoang ang karakter sa panahong iyon. Ang kompetisyon sa mga sumunod na araw ay hindi nagbigay ng malaking hamon kay Ye Yuan. Tatlong magkakasunod na araw, ganap na napanalunan ni Ye Yuan ang lahat ng tatlong laban. Pagkaraan ng tatlong araw, patuloy na inukupan ni Ye Yuan ang posisyon sa unang grupo sa listahan ng rankang na may resulta ng labanan na siyam na kumpletong tagumpay. Samantalang sa oras na ito, apat na tao na lang ang natitira sa mga kalahok na may kumpletong panalo sa listahan ng rankang. Si Lizang Tao ay bumangga sa isang malakas na kalaban, si Nolan Chu, sa ikatlong araw na labanan. Sa gitna ng matinding pakikipaglaban sa mahigit isandaang round, natalo siya sa huli. Ngunit upang mapilitan si Nolan Chu sa ganoong kalagayan, nakuha rin ng lakas ni Lizang Tao ang paninindigan ng lahat. Siyempre, bukod kay Ye Yuan, si Zhang Tianyi pa rin ang pinakapinapansin. Ang Zhang Tianyi na ito ay kapareho ni Ye Yuan. Galing din siya sa ibang division competition zone. Sa tatlong araw na ito ng mga laban, paulit-ulit na natalo ni Zhang Tiani ang malalakas na kalaban at nagpatuloy sa pagpapanatili ng kompletong tagumpay. Natabunan pa ng kanyang katanyagan si Ye Yuan. Kahit na napanatili din ni Ye Yuan ang kompletong tagumpay, hindi siya nakatagpo ng anumang tunay na kakilakilabot na kalaban sa tatlong araw na ito. Ngunit sa ikaapat na araw na kompetisyon, nakatagpo si Ye Yuan ang pinakamatibay na balakid mula ng magsimula ang kompetisyon. Ang unang labanan sa ikaapat na araw, si Ye Yuan ay nakatagpo ng isang henyo na tinatawag na Han Feng. Siya, Zhang Tianyi, at Ye Yuan ay pareho. May mga katulad din mula sa iba pang mga division competition zone. Ngunit sa kasamaang palad, nabangga niya si Nolan Chu sa unang araw. Kaya naman, yun ang dahilan kung bakit hindi siya nakatali noong una. Kahit na natalo siya sa huli, naglaban sila ni Nolan Chu ng 200 rounds. Mas kakilakilabot pa kay Li Zhang Tao. Ye Yuan sana hindi mo ako bibiguin. Gusto kitang gamitin para putaw ang sable sa kamay ko. Nang makita niya si Ye Yuan, naglabas si Han Feng ng malakas na hangarin sa pakikipaglaban. Nakangiting sabi ni Ye Yuan, hindi kita pababayaan. Nang magsimula ang laban, naramdaman ni Ye Yuan ang kapangyarihang iyon na nagmumula sa ulo. Ang lakas ni Han Feng ay talagang nakakatakot. Ang pangunawa ng Han Feng na ito sa layunin ng saber ay walang katapusan na lumapit sa pinakamataas na tunay na layunin. Ang Hanfeng na ito ay tila mas malakas pa kaysa sa pakikipaglaban kay Nolan Chu. Sa pagkakataong ito, si Yuan ay nakaharap sa isang matigas na karakter. Hindi mo alam, ang kanyang momentum ng magkakasunod na panalo ay maaaring matapos dito. Nakakatakot na kapwa. Ang talem na ito pagkatapos ng talem, ang kahangahangang momentum ay napakalaki. Hindi rin talaga madali ang makatanggap si Yuan ng gayong nagnangalit na saber na layunin. Siya ay isang divine traversing realm lamang. Maghintay hanggang sa makapasok siya sa Boundless Realm, siya ay malamang na hindi matatalo sa parehong ranggo kahit si Nolan Chu ay maaaring hindi niya katugma. Oo. Itong si Yuan ay ipinanganak sa maling panahon. Kung bibigyan ko pa siya ng isa o dalawang taon, talagang magkakaroon siya ng lakas na makipag-away kay Nolan Chu. Nakalulungkot, ang kanyang kasalukuyang cultivation realm ay masyadong mababa. N. Hindi, teka. Kayo, tignan nyo. Han feng. Parang nasira. Siya naintindihan niya ang elementarya na anyo ng isang supreme true intent. Biglang may sumigaw. Ang saber momentum ni Han Feng ay mas nakakatakot kaysa sa huli. Ang huling talim, si Han Feng ay talagang nalagpasan ang mga tanikala at nakamit ang pinakamataas na tunay na layunin. Isang sable ang lumabas, at may aura ng paghahati sa mundo sa dalawang hati. Mukhang matagal na itong inaasahan ni Ye Yuan. Sa pagharap sa hakbang na ito nang may hindi mapaglabanan na puwersa, itinuro ang longsword ni Ye Yuan. Kagad, nagbago ang kulay ng mga lupain. Bomb sa buong platform na parang ang mundo ay lahat ng layunin ng espada. Ang mga manunood na nakapaligid at nanunood sa ilalim ng entablado, paulit-ulit na nagbago ang kanilang ekspresyon. Ang labanang ito ay talagang isang alon na mas mataas kaysa sa na. Noong una ay inakala nila na siguradong talo si Ye Yuan, ngunit hindi nila inaasahan na mayroon pa rin mas malakas na galaw si Ye Yuan. Napunit ang langit. Inilabas ang espada ni Ye Yuan, agad nitong pinutol ang pinakamataas na layunin ng saber na pinalamutian at nabuo ni Han Feng. Natahimik ang buong audience, lahat ay naghihintay sa kontra open si ni Han Feng na muling mabawi ang nawalang lupa. Ngunit walang sino man ang maaaring umasa na biglang itinaas ni Han Feng ang kanyang mga kamao kay Ye Yuan at sinabing, maraming salamat sa pagtulong sa akin ni Brother Ye na makamit ang aking layunin. Pumayag si Han Feng. Sa lakas ni Brother Ye, kahit na hindi mo hiniram ang kapangyarihan. Nang isang banal na artifact, sapat din na magkaroon ng showdown kay Nolan Chu. Nagulat ang lahat. Hindi kaya sinasadya ni Yayuan si Hanfeng dati, at ang kanyang pagkilos ay tumulong sa pagunawa ni Hanfeng sa isang pinakamataas na tunay na layunin.